Thumbs up. Number 3 katanying. Salamat. Salamat po Ate Loren Tabal. Bigalab sa to. Long Musta. Ano yun? Ano yun natin? Ate Maldita. Edmar Ribo Idol. From Edmar Ribo. Yun, nagalab siya to Idol. Magandang tanghali sa ating lahat. Pa-jacket naman. Teka lang po, teka lang. Wait lang kaibigan. Saglit lang sa jacket mga kaibigan. My body, my mind. Mami's Kitchen, hello, kumusta? Parang mo na lang, formal dito, OFW World. Marian Raytana, may galap shoutout. Kaibigan. Yan, mag-jacket na ako. Thumbs up from Ate Phil Italian family. Add moderator. Moderator. May mga moderator na po yan Teka lang po Isa-isa lang. Para malito FW World, mega love shoutout. Long time no siguro to. Musta? Edmar Ribo. Wow, ganito nito ang daming dalag. Kaibigan Edmar Ribo. Mami's Kitchen, mega love shoutout po. May moderator na po yan mga yan. Host thumbs up, mega love shoutout from Jason C. Vlog. Hindi ka na ngayon namimigay ng jacket. Thumbs up and share idol from Bang Bam RS channel. Namimigay ako. Grabe ka naman kaibigan Jason C. Vlog. Yun ho. Na-late lang. Okay, from Mami's Kitchen. Thank you po. Video lang ako kapatid. Naglalaba kasi ako. Sige po Ate Marian Raytana, kaibigan. Jemongs Motovlog. Pakayo na dyan, Lods. Teka lang kaibigan. Wait a minute, mga kaibigan. Mag-ayo na tayo. Meron tayo dito 1, 2, 3, 4, 5 cellphone. Jacket muna ako, jacket. Jacket lang ako. 231 subscriber ko lang si Jumongs. Mag-jacket lang muna ako. Halaka, long. Big time yun bigyan nyo ng raincoat. Meron na. Shoutout Kuya Ivan from Hana Tabing. May galam shoutout kay kay Hana Tabing, yung mga lagi kong kasama nung swimming kami sa bundok. Yan. Shoutout sa inyo Dan, Tabing family, Natividad family. Ito pa nga ba, mga nakakapitbahay namin at saka sa mga taga San Aurelio 2nd. May galam shoutout sa inyo Dan, lalo na dyan sa kabilang court, sa Bagatan. Thank you very much, Hana Tabing. Shoutout ulit sa Tabing family. Sa inyo dyan, ni na Manong mo, ni Makmak, basta lahat ng Tabing family, mega love shoutout sa inyo dyan. Salamat sa panunood kay Kuya nyo Ivan. Lagyan ko lang ng jacket. Kay Lilo, mega love shoutout kay Lilo TV. Kinanti Marlene, pakisabi na lang, mega love shoutout sa kanila dyan. Kinanti Marlene, Uncle Danny, kung sino mga naan dyan, si Purpur, lahat ng naan dyan, si Manang Lasa, shoutout sa inyo dyan. Mega love shoutout. Magandang tanghali, tapos na tayo kumain. Kawawa naman, liit pa ng bahay ko, Lord. Sige, okay, no problem. Bibigyan kita mamaya. Ma-entertain ko muna yung mga natin, kaibigan. Yung mga
mga viewers natin, lagyan muna natin ng mga jacket para pare-pares kayo makapagbaba ng link. Dan sa Aranghos from Gigi Mayra. Kinandyang Inakalpos, yun, shoutout sa kanila dyan, sa inyo. Mega love shoutout sa inyo dyan. Kina Alejandro family, yun, mega love shoutout sa inyo dyan. Sa lahat ng naandyan sa my court, mega love shoutout sa inyo. Salamat Lods from Jumong Motovlog. DJ Mayra. Ano po may natin Ate DJ Mayra? Tanong ko lang ha. Ay, ito ba si Mayra Daya Santa? Sige, lagyan ko ng jacket. Kung ikaw to, no problem. Pero may jacket na yan eh. Yesterday, call singing idol Tony Maxam from yes, my friend. Bang BMRS, I will sing in the live of my friend Shirley Official. Edmar Ribo, ayuda naman dyan, idol. Oh, di pa ako nakapag-open, oh. Entertain ko lang lahat to. Mega love shout sa lahat. Team Jesus from Tita Beats. Mega love shout out Tita Beats. Lagyan ko po ng jacket ha, Tita Beats. Pin ko muna to, si Maldito World. Pin ko muna kasi may jacket na siya eh. Jason C. Vlog. Dan Pullback from Ate Maldito FW World. Mega love shout out sa lahat. Team Jesus, Tita Beats. Ayun naman dyan. DJ, dikit na kita from, ay, papaalala ko mga kaibigan ha, yung pag-subscribe natin, pagdidikit natin, gawin nating maganda, gawin natin pong maayos. Wag po yung dikit lang ha, dikit kalimbang, pangit po yun kasi malalagas din yan mamaya. Ang mas maganda po, kung pupunta po kayo sa isang didikitan nyo, panoorin nyo po yung latest upload video. Yun po ang magandang pagdidikit. Ayaw, hindi naman sa pinapangunahan ko kayo, gusto ko lang kayong turuan dahil para sa atin naman lahat ang aking pagtuturo. Na kailangan panoorin natin yung video na pupuntahan natin. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano ako magdikit sa inyo. Para ganun din po ang gawin nyo. Kahit saan kayo pumuntang live stream, pumunta man kayo sa ibang live stream, ganun po ang dapat na gawin nyo para at least hindi po malalagas yung dinikit nyo kasi pangit po yung Sa mga baguhan po kasi yung iba po hindi pa po alam, lalo pa sa mga baguhan. Basta lang po didikit, subscribe, tapos bibel all. Pangit po yun. Wag po natin sanayin yung ating sarili na ganun ang gawain. Dapat po kung magdidikit po kayo sa isang small YouTuber na katulad po natin lahat, panoorin po muna natin yung latest video nila. Pagkatapos natin panoorin, kung 5 minutes lang po yun, tapusin na po natin. At kung ano man po ang napanood nyo, dapat ma-appreciate nyo na maganda yung pinanood nyo. Yun po ang i-comment nyo. Huwag po kayo magko-comment ng Dan Pasukli from Tunying Maksam. Huwag nyo na pong lagyan ng Tunying Maksam. Ang mas maganda po, kung ano po yung napanood natin, dapat, kasi pag nakita ni YouTube yan, na nasayahan kayo o nagandahan kayo sa pinanood nyong video, ipopromote ni YouTube yan. Na ibig sabihin, maraming taong nagustuhan yung video mo para i-promote yung video yung pinanood nyo. Ganon din sila, dapat kung anong ginawa mo kasi, kung anong ginawa mo sa dinikitan mo, yun din ang gagawin ng dinikitan mo sa pagdidikit sa'yo. Paliwanag ko lang po mga kaibigan, para pare-paras tayo umangat. Kasi ayaw ko po sa totoo lang, ayaw ko po ng basta dikit-dikit lang, ayaw ko po ng ganon. Tinuturo ko lang po ang tama. Hello po sa lahat from Auntie Dada. Tama long, ganyan talaga ang dapat sa pagdikit. Naging long na tuloy ako. Akala ko long time no si Ate Maldito FW World. Yung pala ako na si Lumihiya ngayon. Maganda kasi marami kayo kaibigan sa YT from Mami Tess Kitchen. Mega love shoutout po sa lahat from the Commander Bawang Vlogspot. Yun, mega love shoutout Commander Bawang. Ituturo ko lang po ang tama. Umpisahan ko na po ang pagdidikit ko. Kasi po pag maganda po yung hindi naman po sa
sa tinuturuan ko kayo, gusto ko lang po sabihin yung ginagawa ko sa pagdidikit. Kasi po kahit po hindi niyo sabihin na pasukli o kaya pabalik, pag maganda po yung i-comment nyo sa isang sinusubscribe nyo, babalikan po at babalikan kayo niyan. Ibig sabihin, yung pinanood niyang video, kung yun ang comment niya, ibig sabihin, nanood talaga siya. Nagustuhan niya yung video niya, kung anong ginagawa mo. Huwag po kayo mag-comment ng napaka-iksi lang, maiksi lang na comment. Wala pong ano yun. Huwag na lang po kayo mag-comment pag ganun. Sabi ni Ma, our parties make fun. Yan lang po muna kaya ha. At i-prepare natin itong ating mga pang-ayuda. Host pa-ayuda, runtuan gina po. Ay, runtuan gina, sige, no problem. Ikaw ba siya, may Radaya Santa? Teka lang po ha, teka lang. Huwag tayong pumadali. Nalilito tuloy ako, tagal ko kasi hindi nag-livestream eh. Mag-iisang po yata. Akala ko nga, long time no see, sinabi ni ate maldita FW eh. Yun pala, Lungmihiya ang pangalan ko. Nawala na ako, hindi na si Tunying Maksam. Lungmihiya na. Pero okay lang yan. May bago na akong pangalan. Teka lang po ah. Yun bro, Silsoloto, may galab shoutout. Kaibigan Silsoloto, may moderator na yan kaibigan. Host yung comment ko sa ginataan na gabi mo host. Ganyan talaga ang tawag ko sa mga idol ko mga bata kaysa sa akin long. Sa babae naman ging. Ay, ganun ba yun? Thank you. Akala ko po Lumihiya. Bago tuloy yung... Teka lang. Hope you are well. Tony, what's your... What? From Moto TV Wood Farm. May galap siya lang kaibigan, my friend. Moto TV Wood Farm. Maybe I will live this time because I'm busy at the few days. Hey guys, I have a new favorite. Manong Kabaryo, hello sa lahat, Manong Kabaryo. Yan. Long time na si Manong Kabaryo. Musta ang lahat from Manong Kabaryo, Take Boy Tips, ang aking manong na gustong-gusto na akong pabalikin sa YT. RDL TV, Harang Lakay, from RDL ay siya na siguro to. Galing boses ni Baldita. Magaling kumanta. Si kaibigan, siguro to. Pasensya na kayo, maano yung utak ko eh. Si Manlibs. Baba ka ng bahay mo, Edmar Rubo. Edmar Ribo. Moto Wood Farm, Moto TV Wood Farm, BG. Thank you my friend. Dito muna ako kay Ate Maldita. Unahan ko na. Ate Maldita unang giveaway. Dan connect to Moto TV Wood Farm from Auntie Dada Channel. Full pack Maldita from Edmar Ribo. Ate Maldita, FW. First, ayuda. Like number 8. Ang linaw ng camera ko yun like number 8. Unang giveaway, Ate Maldita. Pangalawang giveaway, Ate Maldita. Pangalawa. Namumula pa Kulay red na red pa Bell all and like number 9. Dikit now, lagas, later 40 house, mga ano yun? Mga hindi legit. Kaninang maga lagas ko agad 20. Hayaan na natin yan, lagas na yan. Bakit?
Pangatlo, Ate FW. Ate Maldita. Naglo-loading. Oh, pangatlo, Ate Maldita. Oh. Pangatlong giveaway. Isa-isa lang po ah. Oh, like number 10. Di pa ba nakaano si ano, kaibigan RDL TV? Wala pang jacket. Babalik din yan. Hoy, babalik din yan. Wag niyo pong intindihin yung lagas na yan. Kasi yung lagas na yan, lagas Israel na yan. Pero pag nakagraduate na kayo ng 1K, magugulat kayo, biglang papasok ng 1.1 yan, 1.2. Maniwala po kayo sa akin. Pang-apat po, Ate Maldita FW. Like number 8, 9, 10, 11 na oh. Like number 11. Nagalag siya to at kaibigan kay Lilo TV, nakasubscribe na to, Ate Maldita oh. Pang-apat, pang-lima. Ate Maldita oh, pang-lima. Nakasubscribe na rin. Like number 11, 12. Oh. Auntie Dada, dating dikit sa'yo from Jason C. Vlog. Harang host. Kaya pala hindi ba, ano ba? Kaya hindi bali pa isa-isa. Madadagdag basta legit sulit. Oh, maganda pag kahit 5 nga lang sa isang live stream. Ito pong sinasabi ko, tama yan Lakay, salamat sa jacket. Nakalimutan ko kaibigan, ay Lakay, sorry. Salamat Long, love. Maldita, thank you. Love din. May kalab shoutout sa inyo. Thank you for coming. 5 Ate Dada, oh, 5. Ay, Ate Dada pati. Ate Maldita, 5 oh. 2. 4. Lima. Ito, pang-anim sana to kaso ginagamit ko sa akin. Pang-views ko lang sa akin. Pang-views po itong isang to, pang-views po to sa lahat. Pag sinong gusto mong magpapaplay. Paalam mo na ako katunying, busy. Nanay mo, nani na. Sige na, problem po ate, Loren Tabal. Thank you for coming ah. Maldita full pack sa'yo. Love mga pangga, magbabakas lang kayo ha. Maliligo muna ang lola nyo. Palitan ko na lang kapina, baba ng bahay, kaibigan Idmar Ribo, baba ng bahay. Bakit lang ako ay mga nauna. Wow, daming alagad, sana all. Meron ako niyan. Di alagad tuloy eh. Alagad na rin, pero legit to kasi tig-isa siyang account. Tig-isa siya, 6, 7, 8, 10, 10 to 10. Buti mababait yung mga kaibigan nating kapitbahay, pinaperon tayo. Baba lang ng bahay ah, Edmar Ribo, bukas ang balik. Antida, yun, nagbaba na si Edmar Ribo. Oh, matatapos na ate Maldita oh. Tapos na po yung isa oh, nasa harang na oh. Nasa harang na po. Felin Channel, mega love shoutout po ate. Shoutout idol, ganda ng mga ads. Like 25. Idol host from Christy2684. Yan, nag-live na ako ha. Wala na kayong masasabi ha. Nagbabalik na si Tunyi Maxam. Like 25 idol. DJ Myra. Ito si DJ Myra. Silipin mo muna. Silipin ko lang ha, DJ Myra. Root to 1K daw ito eh. $11. Maldi DJ Myra, 11 na lang, 11. Kaya natin yan. Saglit lang. It's more, idol tusok habang nasa work. From All Hits More. Thank you from DJ. Oh, no problem, meron yan. Lady in Red, Tamsak host. Sino itong Lady in Red? Aliyah Kylie.
Kuya Tony Magsame, galab shout out from Aliyah Kylie. Yan, may moderator na rin yan. Thumbs ako from Philin Channel. Naglinis kasi ako ng ating jacket. Pareho to ang main ko. Mami Test Kitchen. Ano po main natin, kaibigan Lady and Reed? Sino ba to? Siya ate ba? Siya ato ba? Ate... Amamunak. Ay, siya siguro to. Si ate... pangalan ito. Taga-Tarlac. Ang bumalik sa akin, saka ko kayo bigyan ng extra ayuda from Mami T's Kitchen. Nora Aron yun nga pala. Ba't iba na naman kasi? Lady and Red na naman. Sige, lagyan ko na ng jacket, ate Nora Aron. BBM yan, si Lady and Red from Idmar Review. BBM. Yun, tapos na pala oh. Nag-ano na. Ay, tapos na oh. Nasa iba na kumakanta oh. Hindi na si ate Hindi naman. Renilens na. Hindi naman natin pwedeng subscribe. Pero bonus ko na sa kanya yun. Oh, nasa harang na rin oh. Oh, tapos na rin oh. Ay. Tapos na rin po. Tapusin ko na yung harang. Ay, Imelda Papin na oh. Ayan oh, Imelda Papin oh. Sunod natin si... Ba't naipin ko yun? Wala, nangangapa ako, nangangapa. Ako ba nagsipin mo host? Sige, ikaw na nga unahin ko kaibigan. May pupuntahan kaya ata kaibigan Kaibigan Edmar Ribo. Sige, ikaw na ipipin ko. Ikaw nang sunod yung ayudahan. Ayudahan ko muna to si yung mga nauna. Ayudahan ko lang si Edmar Ribo. Kasi may pupuntahan yata Nagbabaak, ding, mabalin. Sige, okay lang po. Baba lang kayo, baba. Excited daw siya, excited. Sige, no problem yan. Lahat dito kaibigan, lahat na pumupunta sa akin, binibigyan ko. Walang hindi. At sa ibaba mo kaibigan Edmar Ribo, yung latest upload mo, turuan kita. Itong garlic butter chicken breast and vegetable. Yan ang ibaba mo kaibigan. Huwag mong ibababa yung bahay mo. Kasi once na binaba mo lang yung bahay mo kaibigan Edmar Ribo, isosubscribe ka lang nang didikit sa'yo. Hindi ka panunuorin kasi yun ang binaba mo. Isosubscribe ka lang tapos bell all. Tapos na, babalik na sila sa live stream. Ang ibaba mo, itong garlic butter chicken breast and vegetable. Yan ang ibaba mo na link. Para pag pumunta sa bahay mo, may mapapanood sila, may papasok sa yung WH. Yan, din nyo po, tinuturuan ko po kayo para maganda po ang inyong pangingisda. Hindi lang po kayo isusubscribe. Panunuorin pa kayo, magkakaroon pa kayo ng WH. Kasi sa isang didikit sa inyo, dapat 4. Kapatid, pwede magbaba. Sige po. 4 dapat ang maibigay. Like, views, WH, subscribe. Tsaka kalimbang all, pang-5 yung kalimbang all. Ding. Balay Ate Jay, nagtulong kanya TWH ko. Sino yan? Sige, no problem yan, no problem. Ito na ba yan, Edmar Ribo? Palitan ko yung binaba mong bahay Lady and Red, Ilocano Mood Gayam. Taga-Tarlac kaya patamsak lang ako from Marian Raytana. The Commander Bawan with Mingabsat. Patamsak naman ako kapatid. Sige ate Marian Raytana, sige. Tapusin ko lang to kay itong garlic. Okay, Edmar Ribo. Pangalawa.
Like number 61. Oh, like number 61. Ito sure na hindi mo lalakas to, kaibigan Edmar Ribo, kasi tigi-isang account yan. Tigi-isang account. Kaya legit na banana yan, kaibigan. Legit. Like number 62. Dapat manood talaga. Ano kaya nga po pinapakita ko sa inyo, kung didikit kayo, ganito ang gawin nyo. Panuurin nyo muna. Sa lahat po, hindi po, lalo na po sa mga baguhan, mga kaibigan. Paayuda from Christy 260. Sige, mamaya po. Kaibigan Christy 2684. Pang-apat, Idmar. Lady and Red, kanina yan, bahay, baba mo, from the Commander Bawang Blogspot. Like number 63. Ayan o, 63 na. Panglima, Edmar Ribo. Like number 64. Yan o, ganyan po sana ang pagdidikit. Papanoorin nyo muna, tapos pagkapanood nyo, saka po kayo mag-comment. Astig siya, daming cellphone. Hiram ko lang to sa mga kapitbahay natin. Para pang ayuda lang. Nasaan na yung ano kaya, no, ate, ano, yung... Ito na ba yan? Ate Marian Retana? Tatamsak lang ako. Sige, tamsakan ko lang to, tamsakan. Commander Wen from Liden Red. Sa mga may banana po dyan, mga kaibigan, may pa-graduating po tayo. Si DJ Mayra. Kung pwede po, kaya ko naman po graduatein, kaso siyempre kailangan ko rin yung tulong nyo, mga kaibigan, kung may mga banana kayo dyan na extra, pakibigay natin kay DJ Mayra. 11 lang, 11 lang yung kulang niya, pero kailangan natin gawin 21 para may sobra siyang 10. Dapat umabot siya ng 1,000.010. Harang ulit, nadikitan ko na si Lady in Red. From RDL TV, #lakay, #manlibs. Antidada, all bill na po from Lady in Red. Kuya, #Bariotic Boy Tips, may galab shoutout from Aliyah Khaliti. DJ Mayra, full pack na dan from Philin Channel. May 4 ako host from the Commander Bawang Blogspot. Sige kaibigan, salamat sa kaibigan Commander Bawang. Mayroon tayo Santa, DJ Mayra, pwedeng RDL, bahay mo po. May mga jacket na po kayo dyan, magbaba po kayo ng jacket. Ay, magbaba na kayo ng bahay. Tapusin ko lang itong kay kaibigan Edmar Ribo. 5 lang. 5 lang. Sa totoo lang lahat to may bananang legit. Kasi sa isang cellphone, dapat ang papasok dyan na Google, 5 lang. Pero pag lumampas ng 5, 10, 15, ganoon, yung 10 na yon, wala nang kwenta yon. Ang unang mariregister na 5 Google account sa isang cellphone, papasok yun. Pero pag napakarami na, hindi na counted. Didikit din yun, pero mawawala din. Ganda nga po, no, sa lahat from Ate Super MC. Nag-live na ako ngayon, Ate Super MC. At saka kaibigan Christy 2684. Kasi hasain ko ulit yung ang lalamunan. Sis Lisa, may galab siya to. Haha, grabe, ang dami naman. From Mami's Kitchen. Hindi, 5 lang po, 5. Ito lang po ang may karga. Itong dalawa. Tig 5 lang, tig 5. Pero ito po, main channel ko, step main. Ito yung main channel ko. Tapos ito, mayroon din 3. Ito, mayroon din 3. Pero legit po yan, legit kasi po lahat na nag-notify. Nag-notify po sila, yung dinidikitan ko po dito, nag-notify dun sa Google na yan. Pero 5 lang po talaga ang papasok. Ayan, lakay.
Haha, grabe ang dami. Host video muna ako. Sa city lang, from Super MC. Edgar Dolas Channel, BG. The Commander Bawang. Ano yun? The Commander. Dayo sa ayuda po from Digimera. Thank you daw. Thank you. Lady and Red, ano po? May galap siya to, Tostunying. Kumusta na po? From Ate Lani Eugenio Vlog. Okay lang po. Tita Marley's Vlog. All bell na po from Lady and Red. Madali lang tong ano. Madali lang tong 10 minutes na to. Dito pa ako sa'yo, nagigisa ka na kaibigan, oh. Kay Lilo na po from Legend Red. Ayan, no, ayos na, naprito na yung ano, yung manok. Ito, lalagyan mo pala ng harina. Ito naman, piniprito mo na, oh. Marian, full pack sa'yo. Thank you, the Commander Bawang. Patamsak na sa nakapin. Premier lang po yan, premier. RDL TV, tamsak dikit, Marian Raitana from RDL TV. BB Boy, 32 million tamsak host. The Commander Bawang Vlogspot. Lagyan ko ba ng jacket, kaibigan, Commander Bawang? Lady and Red, nag-drop din ng bahay. Ayos ho, salamat. Ayos talaga kaibigan. Edmar Ribo. Sure na to na dikit, kaibigan. Yan o, tapos na o. Tambay lang, dalawa ko account host ha. Harang from Kabitin yung Bisacol. May galag siya to, kaibigan, Kabitin yung Bisacol. Tama sa kapin. From Philip Channel, Lady and Red, nag-drop din ng bahay. Lagyan ko pa ng jacket yan, kaibigan mo, Commander Bawang. Sige, lagyan ko na nga ng jacket. Magdikitan lang po, magdikitan ha. Magdikitan pero manood po ha. Magdikitan pero manood. File pa ko sa bahay ko. Host from Jumong's Motovlog. Sige, no problem. Baba ka lang ng bahay mo, kaibigan. Jumong. 232 pa lang, oh, Jumong. Sige, magsipag lang tayo na ano. Parang katulad ko rin dati. Nood mo na. Bao dikit, salamat po. Ganyan po manood mo na ha. Ayaw ko po na dikit-dikit lang ha. Kasi yung dikit-dikit lang, mawawala din yun. Sayang lang oras nyo. May galang shoutout kaibigan Tonying at sa lahat ng viewers ni host. Hello. Jumong Motovlog, nag-drop din ng bahay. Lagi ako harang host kasi labas-pasok lang ako kasi isa lang CP from Philin Channel. Yun, thank you po sa mga nagpapaharang po dyan. Isa pa pong ipapaliwanag ko at papakiusap mga kaibigan. At sana lahat tayong small YouTuber matuto. Kahit po walang magpalipad sa atin mga kaibigan, sanayin po natin na huwag mag-skip ng ads, lalo na po sa ating mga small YouTuber.
Kasi po, dun lang po tayo sasahod sa ads. Kaya po mga kaibigan, sa mga naandito pong nanonood sa aking live stream, pinapakiusap ko po sa inyo at sana po ipalagana po natin sa bawat pupuntahan po natin na live stream, basta sa lahat po na small YouTuber, ipakiusap po natin mga kaibigan na huwag i-skip ang ads. Kasi ang ads po, napaka po yan, maiksi lang po yan eh. Ang iba po 15 seconds, ang iba po 30 seconds. Kahit po tayo hindi paliparan ng ating mga viewers, mga kaibigan. Halimbawa, lahat tayo dito hindi nag-i-skip ng ads. Dahil ako po, isa po akong hindi po ako nag-i-skip ng ads. Lahat po ng tutorial mga kaibigan, at saka tingnan nyo po, kahit sa ang tutorial, sa mga malalaking YouTuber na, nakikita nyo po yung sweldo nila, ang lalaki. Lalo na po pag hindi ini-skip ang ads, triple po ang laki. Pero dahil marami silang subscriber, milyon, kahit yung unang ads, siyempre hindi mo may skip yun eh. May bilang yun, 5, 4, 3, 2, 1 bago mo may skip. Yun lang ang kinikita nila, yung isang ads na yun. Pero ang laki ng sweldo nila. Ano pa kung lahat ng ads po, panunuorin, di malaki yung sweldo nila. Ganon din po sa atin mga kaibigan. Para hindi po tayo ako po hindi po ako maasa sa palipad at ayaw ko po ng palipad. Dahil isa pong issue yung palipad sa akin. At saka ang palipad po, hindi naman po mapupunta sa akin lahat yung iba palipad nyo, kawawa lang din kayo. Kaya po, pinapakiusap ko po, lahat po sana tayong small YouTuber. Huwag na po tayo mag-skip ng ads. Maliit lang naman po ang ads eh. Napaka minuto lang po yan, minuto. Yung pangalawang ads, kung lalampas yan ng mga 10 minutes, panoorin nyo lang 3 minutes, skip nyo na. Pero kung seconds lang naman po, 30 seconds, yun lang naman karamihan kasi. Shopee, Lazada, tapos Lalamove, seconds lang naman po yan. At Ginomoto, seconds lang yan. Sana po gawin natin. Pero kung hindi po natin, hindi ko na po kayo tinuturuan, pero kung susunod po kayo, salamat. Pero kung hindi po kayo susunod, salamat pa rin po. Ang gusto ko lang sabihin sa inyo para lahat tayo umangat, lahat tayo may sahurin. Yan na, tapos na oh. O dito na ako kay Ate Marian Reytana oh. Tamsakan ko lang, tamsak. Tama nga kaibigan, wag na lang tayo mag-skip ng ads from ignorance. Salamat. Oh, sa aking kaibigan, pinapanood ko ng full talaga. Sana ganun din sila. O nga, Tita Marlis Vlog, lagi ko po yung Live ko po yung ano ba to? Live stream ba to? Ate Marian Reytana? Like number 19. Subscribe ko na din. Live ba to? Shout out. Cory 24 Big Brother. Live ba ito Ate Marian Reytana? Live yata yung binaba mong Marian? Oo. Premiere. Ay premiere mo na ba? Sige, like number 20 oh. Si Moto naka-premiere. Moto TV Watch. Sige, panoorin ko muna. Nandito ko. Harang pa rin. Mama Nancy Vlog, Tamsakos. Tamayanos, tutulong ako sa harang lang kasi wala naman ako palipad dos. Mahirap na.
O tama po yun, Ate Pelin Channel. Yan din po ang ano ko. Kaya po ako hindi nag-i-skip ng ads para yun lang maitulong ko sa kanila. Kasi pag nagpapalipad tayo, hindi naman buo yung ipapalipad natin. Alam ba, nagpalipad tayo ng 100, ang mapupunta lang 100. Buti kung buong may bibigay sa atin. Walang problema yon, kahit buo, kahit ilang beses tayo magpalipad. Kasi palitan lang naman yan eh. Magpalipad kayo sa akin, palipad din ako sa inyo. Kaso, pag nagpalipad tayo pare-pareho, di sayang lang. Dito pa ako, Ate Marian Raytano. Live number 21, panoorin mo muna to. Nasa premiere pala. Live 22 na, 22. Panood ko tong 5, ipanood ko tong 5. Main bang gamit mo bakit? Sige, palit na po sa nakawin, palit. Si Lady in Red muna. Yan ang nakita ko. Gulimar, Tusok Host, Commander Bawang. Lagyan ko ng jacket, kaibigan Gulimar ah. Yung iba-iba mo kayo Moto TV World. Ay, meron basta mo ito TV World? Premier hindi, baka tayo. O doon ka na kay Moto TV World Farm. Kasi hindi ko may search eh. Wag na house. Tapusin ko lang harang from RDL TV. Salamat Lakay, salamat. Lakay, tambay lang muna si RDL sa'yo. Salamat. Salamat Lakay, salamat. Luluding tong ano ko. Bigarian po channel, mega love shoutout CC from Manansi Vlog. Salamat sa information loads from Jumong Moto Vlog. Maldita FW Lebanon Ninja. Lagyan ko na po ng jacket Ate Maldita Lebanon ha. Long, di pa pala ito nadikit sa'yo. Dagdag dikit na. Now long from Ate Maldita. Salamat Ate Maldita, salamat. Edmar Ribo, done to you, Bell All from Manong Kabaryotic Boytips. Yung mga may bakas po mga kaibigan, sa binabaan yung link. Pag binasa niyo po yun, para po matandaan yung nabalikan niyo na po sila or di niyo pa nabalikan. Pag nabalikan niyo na po, lagyan niyo po ng like at saka heart. Para lahat po sila nababalikan niyo.
Obligasyon po nating magbalik mga kaibigan ha. Obligasyon nating magbalik. Pag may nabasa tayong comment sa ating video upload, lalo na kung napakaganda ng comment nila. Balikan po natin kaibigan. Ubaran mo jacket o host. Commander Bawang lang jaketan mo. Sige, sige kaibigan. Salamat, salamat kaibigan. Salamat. Tonying Cheers from One Dirty Routine. Imbecile 69. Yan, nag-love shoutout my friend. My friend Dirty Routine. Imbecile. Nag-love shoutout and thank you for coming. Nonita Vlog. Mama Nancy Padikit. Sa'yo po ba ito Mama Nancy? Itong Nonita Vlog. Jumong pulpak sa'yo pang Idmar Ribo. Dito ako leaderid ha, leaderid. Ayun, the letter is 8. 7-7. Ito po ate oh, ate leaderid. Unang giveaway. Like number 41. Panoorin ko lang. 3 minutes and 13 seconds. Pangalawa po. Cheer everybody. Cheers everybody. Just bouncing. Ay may premiere. Like number 42. Long, sino ba yung pag-graduate natin? Para maibigay ko itong dalawa. Si ano ate? Tika lang, nasaan na ba yun? Nasaan ka na Mayra? Did you Mayra? Isunod ko nga itong ipin. Isunod ko yung ipin. Tapusin ko lang po ito ate. Tapusin ko lang. Ipipin ko yung road to 1K. O ate ano, red. 7-7 kayo na, 780 ka na o. Tika, ipipin ko si ano, si Digimera. Pag-graduate natin ng 1K. Isure natin yung pag-graduate sa kanya. Pang-apat, ate red. Pang-apat na giveaway, like number 45. 782 ka na, 782. Panglima. 783. Like number 47 na. O, like number 47. 42 kanina, 42. Pipin ko muna yung pag-graduate na. Did you may rayon? Pakitulungan po natin, itong ipipin ko. Did you may bahay mo ulit para mabigyan po kita ng dalawa. Okay, thank you kaibigan. The Commander Bawang Blogspot. Manay Cristito 684. Pahingi nga din po ng kahit ano dyan, kahit dalawa rin. Tusok na po kaibigan from Ate Genesis Ernais. Pag-graduatin lang po natin to. The Commander Bawang. Dan sa tulya mo. Ang sarap naman ng tulya. I-share natin yung dikit dito. I-share natin yung dikit. Kay DJ Mayra. Tusok na po kaibigan from Ate Genesis. Kanino idol? Diyan sa nakapin kay DJ Mayra. Road to 1K. 11 lang ang kulang yan. 11 pero gawin natin 21. Para kumuhit siya ng isa. Gawin natin 1,010. Tapusin ko lang itong kay the letter is 8. Yung binaba ni Ate Lady Red. Kulit naman itong langaw na to. Sorry. The letter is 8. Done to you my friend from Manong Kabaryo. Okay, sige. Dalawa sa akin. Nakachimpo rin LS eh. Ngayon lang ako nag-LS Ate Genesis Ernais. Isang buwan na po siguro di ako nag-LS. Isang buwan. Ngayon lang po ulit. Kuya Barrio may galab shoutout from Edgar Nolas Channel. #TetaVlog. Upload ko po. Dalawa lang din. Mula noon. Kasi nagpahinga muna ako. Ngayon tapos na oh. Tapos na rin po ate oh. Super MC Full Pack from Edmar Ribo. Ako tunying eh. Ay, ganun ba? Ako rin eh. Opo. Kailan niya ba yung ganun ba napunta sa LSA? Live stream mo. Hagabi yata yung kagabi at saka nung isang araw. Di ba may live stream kayo kagabi? Sir Edgar Main.
channel mo ba ito? From mayroon? Hindi, ang main channel niyan is ano, Teta Vlog. Handyman, 43 million tusok host, The Commander Bawang. O, kilala ko yan, kaibigan, Handyman. Teta Vlog. To, sisi, naka-live to kasi ako. O, naka-live ko siya, naka-live. Ako rin, napabayaan, YTC ko, hihi from Ginisir Nice. Insik Wakang, mega love shoutout host, Tamsakdan. Sino tong Insik Wakang? Main channel lang po, main channel Hindi pa ako nakadisubscribe dito Insik Wakang 448 subscriber. Mega love shoutout kaibigan, Insik Wakang. Lagyan na kita ng moderator. Nasa live na. Nasa live na ni ano, Ate Rowena Tiranya, may live pala si Ate Rowena Tiranya. Sorry, nag-ano lang ako ngayon. Pero babalik ako, 9 AM talaga ang live stream ko. When along 1, it's 11:19 PM, Central Valley, California, 70. Stay awesome, brother Tunying, cheers. Yes, my friend. I'm awesome only. Your friend Tunying Maxaw. Mayroon pag may kausap na English, no? na ano yung utak. Pwede mo ba ng bahay po? Sige, pwede. 3 na lang kay Did Jumeira, 1K na. O, hindi ko pa dinigit sa akin. Tawa tuloy si Manay dito. Matagal akong di nag-English kasi nawala yung mga nakasulat sa isip ko na English. Dahil mag-research ulit ako. Shoutout po sa 16 viewers. Kalap ka dyan. Tawan-tawa ka naman. Thank you so much. Di pa ako nakadikit Did Jumeira. Ayos idol ha. Nice spoken dollar from Goldie Growth. Sabi ko na pagtatawanan nyo kay mag-end lang ako. Mag-end na po ako mga kaibigan. Thank you. See you next day. At 9 AM. Insik ako. Did Jumeira. I-landscape ang CPU kapag may video para full screen. Maliit kasi ang kalabasan kapag patayo. O, dapat pa ganito po pag nagkano kapag ganyan. Kasi pag ganyan, may itim sa tabi, may itim. Dapat na ganito. Si Edgar, thank you so much. Kanina, grabe English ko kay Chris Cactos from Edgar Nolas. Iwan ko sa'yo. Manoy Siram Katsukaran, mega love shoutout. Ang aking Manoy. Good morning, Manoy Tunying. From Manoy Siram Katsukaran. Ito si Manoy Siram Katsukaran. Nahabayaan na rin yung ano nito. Ang kanyang YouTube channel. Ang kulit naman ng laro. Teka nga lang, kukuha ako ng pamaypay. Sensya na at sobrang bisa. Mega love shoutout po from Manoy Siram Katsukaran. Tita Mariles, full pack sa'yo. Oo nga, di ba? Mag-premiere ako kaibigan, Tunying, pa-support po. Lagi naman ako nasa iyo, Ate Ginisir Nice. No problem yan. Basta pag nag-notify sa akin, pupuntahan ko po yan. Did Jumeira, dan po sa full pack from Pauline Channel. Dan sa 4, banana ko kay Did Jumeira. Dami ko tinulungan mag-English kay Chris Cactos. Tamsa ko ito Tunying from Ate Marlene Cadigoy. Teka lang, kunin ko. Ang dami lang ako eh. Naiinis na ako eh. Meron kasing babuyan dito sa amin. Manukan pala. Kaya dahil langaw. Yun, meron na ako ditong ting-ting. Maglalayasan na yan. Edit ko lang now. Hihi from Ate Genesis. Dikit na ako kayo mag-umpisa na ako may dikit kayo Mayra Daya Santa. Like number 92, Mayra Daya Santa. 4 minutes and 50 seconds. Like number 93, Marlene Cadigoy, taga Samar po ba kayo? Edmar Ribo, thank you.
Magbakas lang po, babalikan ko. Manood po ha, manood po at magbakas ng tama ayon sa inyong pinanood. Mga kaibigan, yan po ang papakiusap po. Mayra Daya Santa. Light number 94. Ting tedeng tededeng tedeng ten teneneng ten teneng ten tenen tenenenen. 1K na po yan, 1K. Dadagdagan lang natin. Kahit silipin niyo po, 1K na yan, 1K na yan. Dadagdagan lang natin. Light number 96. Ganda na bang halaman ni Mayra? Dami mo namang apple house. Sana all. Local na apple to. Kataning exit na po muna ako. Lobat na. Burnout na naman dito sa Mindoro. Ba't laging burnout dyan sa Mindoro? Lagi bang burnout dyan? Sige, kaibigan, Commander Bawang ha. Thank you for coming. Thank you very much. Oo, 1K na from Malita FW World. Dagdagan ko pa yan. O 1K na rin from Insikwakang. Ilan ang kulang, ilan? Di pa yata kita kadikitan si Mayra Daya Santa Vlog na dikitan kita. Feeling mo yan kita balikan. Ate, Super MC. Padigit nga po ng kahit 3 dyan sa nakapin. May kisuyo po si Tunying. Marami tayong kaibigan na mabait eh. Alam niyo mga kaibigan, kahit tayo ganito, marami tayong kaibigan na mabait. May kisuyo lang tayo. Ganun lang yun. Kaya, may kisuyo nga po ako Ate Super MC. 3 lang dyan sa nakapin. Sige 5 ay, ginawa po ang 5. O, kita niyo naman. O, isang request lang natin. 3 lang request ko pero ginawang 5. Insikwakang full pack. Kapangarap vlog. iHost, may glove shoutout at sa lahat ng nandito. Delivery lang po ako, Manoy. Sige, Manoy, ingat Manoy. Manoy Sarang Katsukaran ha. Ingat ng marami. Hindi pa natin kayang pagraditin yan, kaibigan Insikwakang. Grabe ka naman. Saan ako kukuha ng banana na 500? 552. Dami niyan. Hindi, magtsaga-tsaga lang tayo. Agyaman ti ado mga kakabsat from the Commander Bawang. Deliver lang po ako, Manoy. May galab siya tao, host Insect. Insikwakang done. All set na sis from Tita Marlis Vlog. Di pera ka na ayudahan, Tita Marlis. Silipin ko mamaya yung bahay niyo po ha. Silip-silip lang ako, host. Nasa work pa from Ate Marlene Kadigoy. May moderator na yan Kapangarap Vlog ha. Joke lang, host. Kala ko nga eh. Tininan ko 448. Lori and Bang Channel. Hello po, host from Lori and Bang Channel. Mail lang po, mail. Insikwa Larry Big Channel, Larry Bang. 200. Ay, ano to siya Larry and Bang Channel. Belal ko sa akin Larry and Bang Channel ha. Larry and Bang Channel, 237 subscriber. Pagkapares lang kayo ni Kapangarap po. Insikwakang 454 siya. Lamang lang si Sai ng 6. Pero di kita nakita Insikwakang ha. Pang ka na. 449. Hindi lang 449 yan mamaya. Dito ako sa UNESCO Global Geopark. Ang daming like 140 146 na ako. Ba't 91 views lang? Pa-jacket po. May jacket na po, may jacket na. Larry Inbang Channel, may jacket na po. Agmain ko na sa bahay ng nakapin. From Super MC 22 Vlog. Salamat Ate Super MC.
Dan po ako sa nakapin. Sakit pa naman ang wig ko. Yan na, tapos na oh. Mayroon tayo Santa. Boblog, Maxam, Juliet Mukbang. Playing with video na. Thank you, Ate Juliet Mukbang. Ate Juliet? Ate Juliet Mukbang? Paayo na nga sa nakapin. 3 lang. 3 lang po, 3. Oh, mayroon tayo Santa. Gagawin kayo, masagin kayo 1,010. 1.01. Maxam. Ilan po? 5 lang, 5. Sa nakapin. 3 lang pala, 3. Tignan mo, mabait sa atin. Palakpakan natin yung mga mabait kong kaibigan. Mga mabait po yan. Isang request lang po nito yung Maxam. Magbibigay po yung mga yan na, okay, 10. 5 lang, 5. Teka, jakitan ko muna ito ate. Edmar Ribo, dan sa chicken butter mo, delicious. O, tapos na ako, mayroon tayo Santa. Excuse. Pagtuwang kayo dyan, sabihin lang po marami tayong mga kaibigan na nang tumulong para mapag-graduate natin ng 1K. Oh, mayroon tayo Santa. OTW na kamahalan. Sabi ni Bobla, hashtag Juliet Mukbang. Kamahalan. Grabe naman sa atin Juliet, kamahalan agad. Mega love shoutout sa aking pamangkin. Tidak daw kami sintabo. Avery Olivia. Teka lang, lady, di ko nabasa. Basahin ko nga muna ang sabi nun. Tambay muna. Ano daw? OTW kamahalan from both channel. Pilin channel, nag-drop din ng bahay. Teka lang po ate, ate Pilin channel Pinapag-graduate lang natin itong yung nakapin. Parang dikit na ito sa'yo, Dan. Ay din, 3 host, 3 ayuda sa nakapin. Pa-shoutout kuya from Avery Olivia Anglo. Mega love shoutout sa aking pamangkin, pinsan. Na si ate Lady, ang kanyang anak na si Avery Olivia, si ate Olive, si baby Olive. Anggulo, hindi siya magulo Angulo na lang pala, angulo, hindi angulo. Mega love shoutout sa inyo dyan, kay mama mo, Tita Mila, Tita Marie, Tita Non, Kuya Dondon, sa lahat ng mga nandyan, sa lahat ng mga dyan sa gulang-gulang purok-purok pogi. Lucena City. Uda daw kami sintabo, tawan mo daw si Tita Marie. Ilan daw ilan? RCG Mami 3, mega love shoutout sa lahat. Habaharang host. Full watch kumaksam. Para yummy. From Ate Juliet Mukbang. Yan, thank you Ate Juliet. Baryote Kabsat, mega love shoutout. Salamat Kabsat RCG Mami
Ay, kaibigan ni Jimera, balikan mo yung mga nag-ayuda. Opo, mahilig po ako sa halaman from DJ Myra. Shoutout sa 20 viewers. Ang dami natin viewers 20 viewers. Mega love shoutout sa 20 viewers dyan. Thank you for coming to my live stream. And don't forget to hit the bell. Para lagi tayong magkita-kita sa aking live stream at magkita-kita rin tayo sa inyong mga YouTube channel. Nakadikita to, Mera. Daya Santa. Iyan ko na lang muna. Musta kayo dyan natin, lady? Opo, mahilig po ako sa halaman. 5 ayuda na sa nakapin from Super MC. Kapangarap vlog, bahay po from DJ Myra. Larry and Bang channel, Dance sa Tatusis from Ate Philin channel. Ilan na ba siya, no? Hindi ko pinapanood kasi ilan na. Kung nakaguhit na. Oh, 1.10 ka na. Myra de Santa. Pakicheck po, pakicheck. OTW pa. Pa-anim. Tama na yan, tama na muna. Baka dumami na, 21 na yung nakapasok, 21, baka malagas lang. Isang ribo sana, sa Gcash mo daw, sako, ha. Binibikol ko kuya, binibikol ko. Mahal naman ang ano ang viewers nyo, mahal ng views nyo. Ben, isang views nyo, 1,000. 1,000 sa views, unukan. Grabe man. Thank you so much from DJ Myra. O ano na, mag-clear list ka na. DJ Myra, mag-clear list ka muna. Clear list ka muna, dali. May kisuyo. Baka malagas, tama na muna from Edgar Nolas. Oh, 21 yan na pumasok 21. Baka malagas. Sa Dingmikit po, salamat po. Maya po kayo suklian. Alis. Si Ate Pauline channel muna. Ate Pauline channel na sa Ate Pauline channel. Palakpakan sa nag-graduate ha. Saib TV Karachi, mega love shout out. Kaibigan, my friend. Saib TV Karachi, thank you for coming. Assalamualaikum, my dear brother. Still watching pa. Ang pang-5 at 6 na ayuda sa nakapin. Thank you sa mga tumulong. Sisiwag mo suklian. Ang dinikit ko sa iyo ah. O mayroon din santa yung mga main lang ah. Alam mo naman yung main. Punta mo lang yung main kung pag maraming subscriber main yan. Yan tayo kay Ate Philin channel. Ate Philin channel, unang giveaway. Ulan yata ah. Like number 22. Ate Philin channel. 22. Like 22. Pangalawa po Ate Philin channel. Hindi pa nakasubscribe. Oh, like number 23. O, ayun po. Like number 23. Oh, saot muna ako. Playing pa rin sa nag 1K. Sige, salamat Ate Ate Super MC. Thank you very much. Nasarang lang ako, nasarang. Ate Super MC. Manay Teta Vlog. Si ano yun? Christy 2684. Thank you very much. Ate Juliet Mukbang. Thank you very much. Sa mga tumulong dyan, The Commander Bong, Vlogspot, at shout out sa 23 viewers ni Tonying Maksam. Pangatlo, Ate Philin channel, di pa rin nakasubscribe. Salamat daw sa pagbahagi from Philin channel. No problem. Shout out po sa viewers ko dyan, 23 viewers. Like number 25 po. Ang buliyaw. Teka lang po, nanghiram yung mga bata ng bola. Kasi ako lang hiraman kasi dito ng bola eh.
Yun, we'll be right back. Mga bata kasi, kawawa naman. Kaibigan ka Gambrak, may galab shoutout, nakita kita. Nahuli lang yun ang 3 minutes lang po lang kay Ate Fueling Channel. Pang-apat po Ate Fueling Channel, oh, pang-apat. Nakasubscribe na po to pero panoorin ko na lang. Pabakas lang para masundan ko, salamat. Pasubscribe din po kay kaibigan na Gambrak at saka kay RCG Mami. Like 28. Ito pa isa, Ate Fueling Channel. Panglima po. O, 28 kayo na, ito pang 29. O. Like 29. Subscribe and hit the bell and ring the bell. 5 po, 5. Next pin, next. Tiga RCG Mami ha, kasunod ka po RCG. Kasi may mga nauna. Yun, silsuloto mo tayo, kaibigan silsuloto. Bro Silso, galing na ako sa May 125 mo. Nigals TV, may galab shoutout Nigals TV. Thank you for coming. Thank you po Ma'am Fueling Channel from RCG Ma'am Elaine. Nasaan na sila rin ba ang kapangarap? Wait lang po kapangarap ha. Nigals TV, yo butter 386 subscriber kaibigan. Dito ako sa latest video mo kaibigan ha, Nigals TV. Itong sida ko, Kita Utaw, Bukidnon. Playing ako kaibigan, 17 minutes and 21 seconds. Dandam Saksa Nakapin, host. Dating dikit from Atilan Lulino. Dikit na pala main ko si DJ Mera. Oh, nakadikit ka na dyan. Matagal na kayo nagkita niya ni Mera Dayo Santa. Nigals TV, may nandito ko sa ano, sa ano mo? Sinoda, Kita Utaw Bukidnon, GMCC Peak. 17.21 minutes, kaibigan. Panoorin ko. RDL TV yun, si RDL nga pala. Mamaya lakay, saglit lang lakay. Yun o, harang na po Ate Fueling Channel. Ito po, patapos na po. Harang na rin TikTok. Okay lang lakay from RDL TV. Di na kita marinig, Ghost. Malakas ulan dito. Dito nga, mag-uulan naman, oh. Paano kaya ako nito? Dito pa naman ako humisto sa labas. Ulpak sa Nakapin from Edgar Ribo. Dating dikit sa Nakapin house from Ate Fueling Channel. Feeling Flower, done to you. May bakas ako sa garden mo from Manong Kabaryotic Boy Tips. Shoutout po sa 18 viewers. Thank you po sa 54 thumbs up ni Tony Maxam. Nag-silent live din ako kanina kaya pagod si Man Lives. Kanina ba? Kanina kagabi. Kailan ba yung live stream mo kagabi? Ay, nung nag-live ka na nasa taas ka. Kahapon ba yun? RDL TV, dan po thank you from RCD. Gambrak TV, Dan po, pulpak, pasakli na lang sir pag may time. Salamat po. Babalik ang kanyang kapangarap. Legit yan. Kahapon nga pala yung kahapon. RCG Mamilin 3, mega love shoutout. Salamat ate mga RCG. Long time no see. Yan, natapos na po pala. Oh. Nandito na ako kay Ate Dini ako. Ilay ko na rin. Harang pa harang oh, harang. Harang din po Ate Fueling Channel oh.
Harang na rin po, harang. Sunod ko na si kaibigan Sel Suloto. Kaibigan Sel Suloto, dito na ako sa Mi 125. Thank you so much kapatid from Marian Raitana. Okay lang, thank you. Sa akin yung mga walang jacket kanina. Itong 5 pinaso ko kanina. Nagtamsak lang ako tapos nanood ng konti. Kaibigan Marian Raitana. Pariatic boy tips, bababa ng bahay mo, balikan kita. Live number 11, bro. Sel Suloto. Kaibigan Sel Suloto, di pa nakadikit oh. Ayaw kapatid, thank you, help yun. Help yun sa WH ko, need ko kasi. Like number, hindi ka pa ba ano? Hindi ka pa ba monetize? Marian Raitana? Pangatlo, kaibigan Sel Suloto, di pa rin nakadikit oh. Laring Bang Channel, wait lang po wait lang. Like number 13 bro, Sel Suloto. Di pa tapos ng dalawa, sa harang ni ate ano? Ni ate Merda, ni ate Philin Channel. Philin Channel, pasensya ka na ngayon lang kita nasuklian from ate Marlene Kadigoy. Yun, okay lang, at least nagsusukli tayo. Pero Nigals TV, dikit ko sa bahay mo. Ganda ng view amigo. Maayo diha kay Bugnaw. Yun, magkaano pala kayo, magkalingwahe. Ng kaibigan Gagamrak TV. Dan super dikit kay Lani Yuhini Vlog. Dapat okay na what's our ko noon. Yung mga nagpunta doon, balikan ko sila. Pero hindi ka pa monetize? Marian Raitana, magkasabay lang tayo Baka sila mga loads from Gagamrak. Gagamrak full pack from Idmar Ribo. Thanks po Nigals TV, on the way po sukli from Larry Bang Channel. Shoutout to sa lahat, mega love shoutout kaibigan DGB Tube. May moderator na yan. Pasensya kaibigan, di mo na ako nakakapunta sa live stream mo. Ngayon lang din ako nag-live. Hindi pa nawala WH ko ha. Paano nawala? Sige, play ulit kita, play ulit ng ano, Marian Raitana, ipakisulat nga ba ko, Marian Raitana. Play ulit natin sa WH. Salamat sa magkano pakulay ati Marian Raitana. Pero thank you, nagpakulay kang 49. Susunod, wag na po, wag na. Wag na pong pakulay-kulay. Nag-loading ako. Kaibigan Sel Suloto, pang-4. Like number 14. Pang-5, kaibigan Sel Suloto, like number 16. Yan, palit isa na kapin, palit. Thank you ulit kaibigan Marian Raitana ha. Hindi pa nawala WH ko. Next, si
Si Kabsat mo na RCJ. Sunod kita kaibigan gagamra ka. Okay lang yan kapatid. Next time okay na po yan. Huwag na pong magpalipat sa sunod. It's this is real from Reg Channel. From Ate Reg. Salamat po Ate Reg Channel. Wala ka pa kasi join. Mag-join sana ako. Ayaw mo rin lagyan yan, ate ano. Kaibigan Marian Retana kasi ayaw ko nga magpabayad. Ayaw ko magpabayad kahit 29 pesos lang. Maraming salamat sa pag-pin, Kabsat, from RCG. No problem. Dan po ni Gals TV. Pasupport po from Ate Guinness Nice. Bababa lang po ng link. Okay kapatid. Pabakas lang para masundan ko from Gagamrak TV. Kabsat RCG, like 128. Kabsat. Baka yung mama si Tunying. Pag nag-member tapos maraming palipad. Host, baka magka-fiber ka. Reg Channel. Sige, maglaban na ulit. BG lang ako sa'yo from Marian Retana. Sige, okay lang po yan. Agyaman na Kabsat. Agyaman na agad Kabsat. No problem yan, no problem. Kabsat, RCJ, di pa nakadikit o. Namumula pa. Oh. Dikit ko na. Like 130. 130. Pangalawa pa lang ha, pangalawa oh. Pangatlo. Like 131. Pangatlo Kabsat, pangatlo. Pang-apat. Harang. Like 132. Like 132 Bell all. Reg Channel. Dan thumbs up from Idmar Ribo. Anong masamang hangin at nag-live ka from Regina Channel? Uulan. Kaya nag-live ako Ate Virginia. Testing ko lang, testing. Shoutout sa 18 viewers. Pang-5, Kabsat RCJ, pang-5. 5, Kabsat 5, pang-5. Like 133. Hello there, bro. It's Ariel from Relax in Nature Sea. Nigals Dan, Bell all from Manong Kabariotic Boy Tips, Gagamrak TV, Dan po, thank you. Na-miss niyo mag-live ate from Edgar Nolas. Testing mo ka mo. Testing lang. Larry Imbang Channel, Dan po. Kuya host na nakapin. Baba nga ng link mo, kaibigan Larry Imbang Channel. Ay, si ano mo na pala Gagamrak. Thank you ulit Kabsat. No problem. 5. 7 minutes and 45 seconds. Sunod kasi gagamrak. 5 din kay kaibigan gagamrak. Sunod kita Larry Imbang Channel, sunod kita. Regina Channel, Dan Tamsak, dating dikit from Edgar Ribo. Clap. Like Dan bro from Relax in Nature Sea. Thank you. Drop your link, my friend. Relax in Nature Sea. I will pin you later. Next to the other YouTube small YouTuber. On the way po kay Gagamrak from Larry Imbang Channel. Magdigitan lang po magsuklian katulad po ng pinapanood ni ginagawa ni host. Ayan, pinapanood muna. Lahat po yan na pinapanood ko lahat. Pagkatapos po manood, ayan, lahat po na pinapanood ko. Pagkatapos manood, saka po mag-comment.
Para hindi po tayo malakas mga kaibigan. Tsaka isa pa po, isa ko pa ring pakiusap ulit na lahat po sana tayo mga naandito mga kaibigan, wag po sana tayo mag-skip ads kung tayo pupunta sa isang channel na isusubscribe natin, lalo na po pag monetize channel. Dahil kahit po walang palipad, walang magpalipad sa atin, sasahod po tayo sa pamamagitan ng no skip ads. Kasi yung advertise lang naman po ang magpapasahod sa ating mga small YouTuber. At saka hindi lang sa ating small YouTuber, sa lahat po ng YouTuber, sa ads po sila sumasahod. Kaya kung pwede po at mamarapatin, may kisuyo po si Tunying, lahat po tayo, ugaliin na po natin na huwag mag-skip ads mga kaibigan. Para kahit di man tayo makapagpalipad, kung wala tayong GCash, di man tayo makapagpalipad, at least may maitutulong tayong ads para sumahod ang isang pupuntahan nating YouTuber. Para din po naman sa atin yun, hindi po para sa sarili ko lang, para lahat po. Kung sino man po magla-livestream sa inyo mga kaibigan, kung sino man po ulit magla-livestream, mga naandyan, lagi po natin i-remind sa mga viewers natin na wag na pong mag-i-skip ads mga kaibigan. Yan lang po ang pakiusap ko po ulit sa inyo sa mga naandito. Para po pag nag-livestream kayo, yung mga pupunta po sa inyo na mga nagla-livestream din, yun din po ang sabihin nila sa kanilang mga viewers. Para lalo po tayong dumami. Dumami po tayong mga hindi nag-i-skip ads. Para po kahit wala magpalipad sa atin, sasahod po tayo. Gaganahan po tayong mag-vlog, gaganahan po tayong kumuha ng video, gaganahan tayong mag-upload. At sana po masunod po natin mga kaibigan. Para po sa atin yung lahat, hindi po para sa isang katulad ko lang. Did you Myra, yun, salamat. Kapangarap Vlog, thank you very much. Teka, may nag-request yung unawang tubig na warm water. RCG Mamilin, Ma'am Sirisa Dan po, thank you. Sino ba itong Ma'am Sirisa? Anong gamit mo Ma'am Sirisa? 5 minutes. Kabsat. Yun, we'll be right back. Maraming salamat host. Hindi makakarami kung hindi skip ads. Haha, ako never. Sa akin, anywhere I go to channel, except pag naka-live ako, until 2 hours note ako from Ate Regina. Thumbs across from Shashi. O nga mga kaibigan, pinapakiusap po sa inyo kung sino man po ang magla-livestream pa nakasunod ko at yung mga nagla-livestream dito, ipalagan na po natin mga kaibigan. Kahit po walang palipad, pag lahat po tayo hindi nag-i-skip ads. Kasi once na may 13 minutes pong video, 13 or 14 minutes video, may 6 pong ads yan. Sa uumpisa, sa gitna at saka panghuli. Pag napanood po natin yung 6 na ads na yon na walang skip, para na rin po tayo nagpalipad nun. Kaya yan po ang pinapakisuyo ko sa lahat pong mag-live stream pa. Lagi niyo pong ipaliwanag yan. Yan lang po. Kahit di na po tayo magpalipad, okay na po yun. Para naman tayo nagpalipad pag hindi po natin na-skip yung ads na yun. Lahat po tayo may sasahurin kahit walang magpalipad. Kasi kawawa lang naman yung nagpapalipad eh. Magpapalipad po tayo, hindi naman pupunta sa atin lahat. Tapos kakainin, kaunti-unti. Gawin na lang po natin yung tama para at least kahit hindi na tayo magbubunot ng pera sa sarili natin bulsa para magpalipad. Yung pag no skip natin, parang yun na rin ang palipad natin mga kaibigan.
Kasi ads 45 to 60 minutes. Saan pa? Swerte mapuntahan sila naman sa akin. Hindi, yung iba kasi may may oras pa nga eh. May 2 hours pa nga may git ang ads. Pero kung yung 2 hours na yon, 2 hours na ads, sobrang tagal naman na nun, pwede nga lang skip yun. Pero kung mga minuto lang naman, katulad ng Shopee, Lalamove, ng mga Colgate na yan, seconds lang yun naman yung mga yan, seconds. Instagram, seconds lang po yan, 15 seconds. Huwag na po nating skip, mga kaibigan. Host, pa-request ng kanta. May, nag-explain ba ako, kaibigan Shirley? Lipad Darna from Julie Tubang. Like Danos, may galap siya. Good afternoon from Shirley. Nakita ka din, akala mo hindi kita nakita ha? Hello tita, nawala tuloy yung ayuda ko. Kamsa, tapos na ako. Nandito na ako sa sa welcome to my live stream na. Ito harang pa oh. Oh, ito nagbabay ka na oh, nagbabay oh, bye-bye. Oh, nag-flying kiss pa. Ayan oh, Nescafe oh. Ilang lang naman yan, Nescafe? Ilang seconds? O 5 seconds lang naman yung Nescafe oh. Oh, ba't naipin ko si Shashi? Ano nangyari? Hindi ko pa alam si Gagamrak. Teka lang, balikan ko si Gagamrak. Full support bro from Relax and Nature C. Yun, thank you very much. Huwag niyo po ito babalikan mga kaibigan. Pang-ito ko lang po ito from Edgar Nolas Channel. Pangarap lang dan po. Hello Edgar. Hello Tita Edgar. Ha ha ha. May galap siya from City sa bahay po from Kapangarap. Hello new friends. Support my channel please from Relax and Nature C. Dito sa akin 30 seconds to 60 minutes ads from Ate Regina. O sa una kasi Ate Regina, kaunti lang yan. Akala ko na-hide. Di ako sa'yo. Hindi. Sa'yo lang ako yung channel ko lang kaibigan sir. Di ako naka-hide sa'yo. Iwan ko sino na nga nag-hide. Bahala na sila. Darna ang bato, lipad na from Julie Tubang. Walang palipad walang palipad. Anong oras kayo start maksam ng LS? 1:30 yata yun. Pero susunod, balik ako sa 9am, tinesting ko lang ngayon. Testing lang ngayon. Bariotic Boy Tips, may galab shoutout. Shirley Superman, handsome. Marlene Cadigo, may galab shoutout. Shirley. Kapangarap Vlog, may galab shoutout. Shoutout po sa 21 viewers ha. 1 to 6 times ads. Depende sa video binibigay ni YT. From Ate Regina Channel. Anong hides? Ma'am si Risa, hindi, Ate Juliet, kagabi kasi nag-live stream si Shirley. Akala ko nababasa niya yung comment ko, yung main. Ang tagal ko nagko-comment, hindi pala niya nababasa. Pinasok ko ngayon yung dalawa ito, at saka ito, pinasok ko, yung dalawa. Sabi ko hindi mo mababasa yung comment ng main ko kaibigan Shirley, hindi daw, yung pala naka-hide. Marlene Cadigay, may galab shoutout. Akala ko. Ano yung akala ko? May galap shoutout kaibigan Dan Rose. Teka, kay Gamrak muna ako habang nagkukwentuhan. Like 128 kaibigan Gamrak. Hala, sino nag-guide? Ewan ko nga, Manay Edgar Nolas Channel. Dahil usapan namin ni Shirley, like number 29, Bro Gamrak. Usama namin ni Sir Di, akit ako sa kanya. Hindi nga ako maka-akit dahil hindi pala niya nababasa, kaya pala wala akong jacket. Ayun pala naka-hide. Pangatlo Gagamrak.
Pwede pala yan gawin nila maksam. Oh, pwede yan ate. Kaya nga pag halimbawa galit ako sa'yo ate Juliet, galit ako sa'yo, pumunta ka sa live ni Manay Teta, i-hide kita. Oo, sila nag-hide. Bahala sila. Like number 130, kaibigan kang Rock. Yes, thank you Kapangarap Vlog. Nakita ko na po. Like 131. Oh my God, musit. Musit talaga yung musit. Musit at David, musit. Biyaan mo na sila. Check nyo lang po, Shirley. Ganun nangyari. Kay Ate Regina. Paano nga naman ginawa nun? Hala, pwede pala yun. Iba mag-guide. Ano makuha nila maksam? Ewan ko nga, Ate Juliet. Baka ayaw nilang ayaw nilang nakasupport ako kay kaibigan Shirley. Ingat po sa pagbibigay ng jacket, baka may naiinggit, kaya hide. Oo, kaya nga hindi ako Kapangarap Vlog, kaibigan Kapangarap. Kaya sabi ko, pagpapasok dito sa akin, main lang, main. Para makikita ko kung main talaga yung pinapasok mo. Kasi yung mga ninja, hindi natin mapagkatiwalaan yung ibang ninja. Kasi sinasabi ko nga, ang ninja gamitin sa mabuting pamamaraan. Kasi ang mga ninja ko ginagamit ko sa mabuting pamamaraan. Pinampi-play ko, pinang-aayuda ko. Hindi ko ginagawang tawag nito. Makasira. Okay, Jin. Oo, sure po. Pag moderator ka sa live, pwede kang mag-hide ng viewers. Kaya nga kaibigan Kapangarap. Franus Planet, iHouse J, good morning. Yesterday, I done you from Shirley Official House. Okay, no problem. O, ba't napin na naman? Sino ba nakapin kanina? Ito ba na sila Rimbang? Lalagyan ko lang ng jacket, nakapin naman. G. Solis, meron ba ba? Ay, sino ba to? Kilala ko ng G. Solis na to. Lagyan ko na ng jacket. Tita Vlog, mega love shout out. Pwede pala yung gawin nila maksam. Opo, pwede yun, Juliet. May jacket na yan ha, kaibigan G. Solis. G. Solis. Reno Planet, mega love shout out. You have a moderator, my friend. Naiinggit yan sa pagkakaibigan nyo ni Shirley Official. O nga kaibigan, ano naman kaiinggitan nila sa amin? Ba't nawala jacket ko host from Gisulis? Meron na. Salamat po host from Larimbang Channel. Thank you host from Gisulis. Digimayra, mag-clear list ka. Okay na yan. Huwag ka na magbaba ng link, huwag na. Iwalan ng bakas para mabalikan po. Salamat. Thank host. Huwag mo na pansinin. Mga bashers, mga baliw, masaya sa pambubuli, gago yan, niloloko sarili nila, walang bayag. Gagawa ng kalokohan pero di kayang panintigan. Musit. Simentor Tonying, Maxam, 60 pa lang banana ko. Nakagabay na sa akin yan from Shirley Official. Thank you naman kaibigan Shirley Official. Thank you. Di pag tunay talagang kaibigan, tsaka pag lahat naman tayo mabait eh. Iwan ko, bakit bayaan mo na sila. Tapos na mag-clear list na yun from DJ Mera. Sige, no problem, thank you. Nag-graduate pala sa atin ngayon si DJ Mera, Mera Daya Santa. Unang live stream ko ulit may napag-graduate na naman si Tunying. Biro mo? Kaka live stream lang ulit, may graduate na naman. Monitor ko yan ha, Mayra Daya Santa ha. Monitor ko yan hanggang bukas. Pag nalagasan, dadagdagan ko ulit yan. RCG ma'am dan sa'yo.
Edgar no, last clap, clap, clap. Yun, thank you sa mga kaibigan ko. Nandito ba ako kay Gagamra ko? Unang laban ngayon, 2022. Yun, tapos na. Bro Gagamra. Nasa harang na yung dalawa, oh. Nasa harang. Dan Pulpak, Laribang Channel. Hi, Sir Lee. Sir, good afternoon from Pranos Planet. Tayo uulan, paano kaya ito? Nandito ko sa labas. Ilang oras na ba ako? Tama, kung di takot sa multo, lalantad dyan, mga mahilig magsitago. Takot yung mga yan, bayaan sila. Pero nandito na ngayon si Maxam. Thank you so much, Sir Tunying. Wag, DJ Mera, Mera de Santa, wag sir, Tunying lang, Tunying. Wag sir, wag sanayin yung sir, Tunying lang, Tunying. Salamat po Ma'am si Risa, ODW po Sukli from Laribang Channel. Pag may time host, mamahaw, sabot mo din ako Need ko ng ayudahi pag may time lang. Sige na problem, tapusin ko lang to si Laribang Channel. Isunod kita kapangarap laga. Ba't nalipa? Ano yung nalipat? Hello my dear friend, Pranos Planet. Ba't nalipat? Time you host. Hindi, nag-try lang ako kaibigan G Soles. Nag-try lang ako ngayon. Pero next time, 9 AM talaga ako, 9 AM. Sinipag lang ako ngayon kasi medyo ako makulimlim. Lumabas na lang kung talagang may mga di takot. Di lalabas yung mga yan. Takot nga eh. Kaya mo sila mambasher. Basta walang magpapalipad Walang palipad. Salamat Master Tony magsama para lala sila mainggit. Mga musit sila. Salamat na marami host. Turuan mo nga muna Manay Tita Vlog. Turuan mo nga si kaibigan Shirley kung paano uli ako hindi may hide. Sarang. Mga sarili lang din naliloko nila. Mahilig mambuli. Ba't di kaya sila tumingin sa mga sarili nila? Bayaan mo natin yung topic na yun. Bayaan nyo na sila. Turuan mo si kaibigan Shirley kung paano dito na ako sa Ortigas bro. Patapos na to bro. Patapos na. Larry Inbang Channel Larry Inbang Channel. Di ko maibalik si Katunying, may nag-hide sa kanya sa LS ko. Pinay Hikers in Switzerland, Tamsaklan House. Sino to? Pinay Hikers. Tingnan ko lang. May jacket ka na po, alagyan ko po ng jacket, Ate Pinay Hiker. Wala naman akong ko. Kawali na lang, ibabalibat ko sa ito nying. Sa mukha tatama para magising. Tika, asko ulit si ate. Para hindi ako mahal ni kaibigan Shirley. Kaya pala ako tambay, di ako lagyan ng jacket. Larry Isbang subscribe ko na Unang giveaway. Panoorin ko lang yung latest video mo ang ilagay mo. Kahit na lang itong photographer. Yan yung photographer. Like number 23. Yan ang ibaba mo kaibigan Larry Isbang. Tayo, ulan. Pangalawa Larry Isbang. Pangalawa. Tayo, umuulan na. Pangatlo, Larry Isbang pangatlo. Dito ako sa video. Ito ang photographer can also sing. Rest day. Pangatlo. Tapos pang-apat, Larry Isbang. Sunod ko si Kapangarap muna. Baba ng bahay, Kapangarap.
Baka umulan, baka umulan. Hindi kita maayudahan. Oh, panglima. Larry Inbang. Kapangarap ba ng bahay? Yun, nandito na. Maiksi lang yung kay Larry Inbang. 2 and 46 minutes. Kaya po nabakas, balayan ko po mamaya. Salamat sa 16 viewers, salamat. Gagamrak TV, Dan Pulpak. Yaon naman oy, kakaabot lang po. Delivery pa. Pakwan. Pamanay si Ram Gatsikaran. Tita Marlis vlog pa pala. Thanks po. On the way sukli. From Larry and Bang channel. Manay si Ram Gatsikaran. Thank you very much. Ingat-ingat po sa pagdi-deliver lagi. Di pala ako nakapag-like oh. Subscribe ko lang pala. O, nakalike na lahat oh, kaibigan Larry Inbang. O, nakalike na lahat yan, nakalike. At kaibigan Marlene Gadigoy, thank you for coming. Shoutout sa 16 viewers, salamat sa 63 thumbs up. And sa palipad ni kaibigan Marian Raitana. Punta po sa Chrome Shirley settings. Sa baba, open mo, pindutin mo yung community. Doon po, mga naka-hide, makikita mo, pindutin siya, isa-isa. Active. Pagkatapos, save mo, okay na po yun. Bisitahin niyo po ninyo ang aking bahay. Pramanoy Sirang Bataoran. Ronski Life, Miguel Obseta bro, from Ronski Life TV. Miguel Obseta, kaibigan Ronski Life. Alido TV Vlog, Dan Tamsakos, from kaibigan Alido. Thank you, kaibigan Alido. Mag-end na po ako, mag-end na. Uulan kasi, uulan. Ay, pero hindi, lilipat lang pala ako ng ano. Kala ko mag-end na, wala pa, kakunti pa lang, wala pang 2 oras. Lipat lang ako sa loob. Akala ko kasi internet yung main ko, laptop yung main ko, hindi pala. Tuloy mo lang. Akala ko kasi ito yung main ko. Wala lang pa ng problema. Thank you, Pronos Planet. Drop ka ng link, Ate Pinay. Pinay Hikers in Switzerland. Yun, full pack, Ma'am Sirisa. All Kalimbang, pang 200 ako. Pakisukli please. BG Mayra, BG. Clear history ka, BG Mayra, ha? Yung pati sa lahat, yung dalawa, clear history mo. Okay na yan, pahinga ka na muna, BG Mayra. Okay na yan, kahit ipahinga mo na yung ano mo. Sa dikit po sa akin, paiwan na lang bakas. Ha? Wala na. Hindi pa iwan na lang po ng bakas. Isa lang kasi gamit ko. Na CP now. Work mode kasi. Pero madami na ako nadikitan kanina pa. Kaya na pa ako nagdidikit isa-isa. Okay lang kapangarap. Basta may bakas ka. Walang problema yun. Kaibigan kapangarap. Responsibilidad nilang magbalik pag may bakas. Ang maganda nga niyan kaibigan kapangarap. Yung mga dinikitan mo, linilista mo. Para pag nagkita uli kayo, shoutout mo siya, hindi ka pa nagbabalik, kaibigan, pakisukli naman. Ganon. Kapangarap, unang Kapangarap vlog. Dikit na pala sa ito, Kapangarap. Like number 6. Pangalawa, Kapangarap Loading. Yan Kapangarap, pangalawa. Like number 7.
Wala bang mahaba-haba kapangarap? Mga 2 minutes sana kapangarap ang ibaba mong link. Ito sana o, tara at magbiyahe. Sa susunod wag ganon, wag kang bababa ng short videos lang, 15 seconds kasi wala yun eh, wala kang makukuha ng WH dun eh. Mga 2 minutes to 3 minutes. Baba mo ulit at palitan ko to. Ayaw ko nito, maiksi, ayaw ko. Ayaw ko manood ng short. Si Ram Katsukaran, Dan, naka-off bakas from Ate Marlene Kadigoy. Sige po, baba ko uli. Shirley, Dan, pulpak sa'yo boss from Tita Marlis. Si Tita Marlis pa pala. Dali, para isunod ko si Tita Marlis hanggat nagbaba ng bahay. Yun. Sunod ko dyan si Tita Marlis ha. Long, nakatambay lang ako ha. Busy yan na sa work long. Okay lang po Ate Mal dito, FW Libanon. No problem, no problem. Unahin po natin ang trabaho, Kapangarap Vlog, Dan full support sa nakapin host. Yan na po host. Sige, Sweetie Pie Glow, thumbs up Dan host. Padaan lang, busy this time, enjoy your live. Mega love shoutout sa 21 million in the house. Maraming salamat from Kapangarap. Salamat na marami host. O, sa susunod, ganyan kapag nagbaba ka bilang Kapangarap, kahit saan. Yan ang ibaba mo. Like number 52. Para may makuha kang WH. Pangalawa, like number 53. Pangatlo, like number 54. Nagbibilang yan o, 54 na o, 54. 54. O, like number 55. Subscribe ko na rin o. Bell all na yan now. Panglima, kaibigan Kapangarap. Like number 56. Palit na ako sa nakapin. Sunod ko si Ma'am Sharisa. Lani Eugenio Vlog. Kasi nagpapalaw. Nasaan na yun? Si Tita Marles. Yan po ang gusto ko mga nagdidikitan para pag nagpin ako na lang po yung didikit sa ipipin ko. Para kayo na nagdikitan na kayo lahat, wala nang hindi na masyado tatagal. Para pag napanood ko, palit na po agad ako. Pinay Hikers in Switzerland, tinatapos ko po watch time. Tinatapos ko na po watch time. Yung the best talaga to si Ma'am Sharisa. Pero tataka ako bakit di tumataas yung ano nito ni Ma'am Sharisa. Yung kanyang banana. Andito lang host from Tita Marlis Vlog. Dito lang ako, bubungan haha from Sweetie Pie Glow. Thank you sis ate, Sweetie Pie Glow. Harang 3 minutes. Huwag kang magpapalipad ha, Sweetie Pie Glow ah. O bigla ka naman yung pakulay. Walang bawal ng palipad sa akin. DJ Myra, harang 3 minutes. Bro, dan sa nakapin. Okay naman po, from Ma'am Sharisa. DJ, salamat po. Saglit lang mo, Kapangarap. Kapangarap Dan, full pack from Maldito FW World. Shoutout po sa 14 viewers. Salamat sa 66 thumbs up. Yun, bumigay na yung isang ano natin, no? Isang pang-ayuda. Lobat na, oh. Charge ko lang saglit. Maganda talaga lang manood ng live stream. Maganda talaga manood ng live stream at magdikit kapag naka-laptop or desktop.
pwede mo sabay-sabay yung pinapanood. Oh, tama yan, kaibigan Ma'am si Risa. Mas maganda kung may laptop. Kasi pwede mo siyang 10 tab. Biji-biji lang itong main kulong. Tambay, si Maldita Ninja. Thank you po Ate Maldita. Dan Sarang. Dan na Sarang host from Digimera. Yan na, tapos na oh. Sunod ko na si... Hindi na ako magpapaharang sarili ko. Tita Marlies. Harang po, harang. Bell all like number 29. Nasa live stream na oh. Pangalawa po, Tita Marlies. Pangalawang giveaway. Bell all, like number 30. Like number 30. Tapos, pangatlo, like number 31. Subscribe, bell all, like number 31. Pang-apat to, pang-apat. Like number 32 na to. Subscribe, bell all, like number 32. Grace kasi Roy W Vlog, thumbs up host. Host, Dan, thumbs up. Kaka-graduate lang nito, ni Ate Grace kasi Roy W Vlog. Main gamit ito bakit? Si Grace kasi, ilista mo nga ano, dinikitan ko na. May moderator na po yan oh. Dansoy 68 thumbs up host. Alido, kaibigan Alido. Lagyan ko ba ng jacket to kaibigan Alido? Lagyan ko ba ng jacket kaibigan Alido? Main lang, main. Anong main mo Dansoy? Pinahiker in Switzerland. Lani Yunyo from 305 ako, pagkasukli po. Thank you. Standby lang ako Maxam. Sige po Ate Regina. Paliparang guys kasi sabi ng basher sa palipad lang daw nang gagalin ang kita ni Tunying. Pag nagpalipad agad-agad ipipin. Ako nga nagpalipad $100 hindi ako pininyan. Haha, pero okay lang sa akin kasi full support from Ate Regina channel. Oo nga ito host, bago lang ako host. Salamat host from Gracie sir. No problem po, no problem. Hi Regina, musta na? Health mo from Ate Juliet Mukbang. Bago lang to kaibigan Dansoy. Lipat lang po ako, lilipat. Lipat lang ako sa loob. Diyan na lang sa lamesa. Kunin ko lang yung gamit. Itagay po yung karton, takpan yung karton. Nakalaktak ka pa pala.
Lakas ng ulan. Teka lang po, teka lang. Baba naman dyan, bumaba dyan, baba. Ang tiyas. Basa yung laptop. Katunying, Ligo Challenge ka na. Nang live sa ulan. Pwede ba mag-Ligo Challenge? Ligo Challenge na ako, Ligo Challenge. Basa yung laptop. Next, sa nakapin. May boses ba? Lakas, grabe. Oh, lakas nga, lakas. Lakas ulan dyan. Go, host. Oo naman, pwede. Ayaw ko nga. Baka maging rated PJ. Ingatan mo, baka masira mga gadget mo, idol. Oo nga eh, nabasa na nga eh. Nabasa yung laptop. Musit. Sige, maligo ka. Ayaw ko. Loud na clear boses house. Palipad ako, pambili sabon. Marami ba akong sabon, kaibigan Shirley? Yung bigay ni Dapinya Castle. Ligo ka na, Maxam. Go ready to watch live, ha? Juliet Magbang. Huwag maggubados, yung gold diggerat. Lakas ng ulan. Samahan mo, Shirley, ng pang-shampoo from Edgar Nolas channel. Inuulan nga na dyan, no? From Mamitas Kitchen. Anong gusto mo? Imperial or Lux? Safeguard para tanggalan germs. Mamitas Kitchen, may galaw siya po. Baba nga po ng bahay. Tapos na ako sa nakapin. Ito, si Maldita FW World.
Ronski Live TV, Dan, full pack po sa'yo. Ay, sino kita, Ronski? Ma'am Sirisa, sino? Ma'am Sirisa, paki ano pala, Ma'am Sirisa? Tapos na pala, napanood ko na pala kanina to. Ayan pala, napanood ko na, mali na pati yung ano. Harang, harang. Di pa nakasubscribe o, Ate Maldita o. Like number 19, naglipat kasi ako kanina, naglipat. Ito, hindi pa rin na nakasubscribe. O, sabi na eh, naglipat ako eh. Like number 20. Ito, nakasubscribe na to. O, may like na rin. Ma'am Sirisa, tapos si Grace Casero, FW Vlog. Tapos si Ate Juliet, lanijuhin nyo pa pala. Sige lang, kaya natin yan. Harang lang ako, Ate Maldita, FW World. Harang o, harang. Franus Planet. Wait lang, my friend, Franus Planet. Harang lang ako kay Ate Maldita. Napanood ko na ito kanina, ulitin ko lang. Shoutout po sa 14 viewers. Salamat sa 70 thumbs up. Lakas ulan bro. Oo nga bro, lakas ng ulan. Ayun o, makikita nyo naman sa likod o. Dan, Ma'am Lani Sukli from Ronski Live. Alido TV Vlog, drop din ng bahay. Christy 2684, thank you for BGBG. Shoutout po sa 16 viewers. May galab shoutout sa inyo. Oras na. Franus Planet, I'm here to your YouTube channel. I will watch your latest upload video. But your latest upload video is live stream. And click there one, flower's name in English, Hindi and Marathi. Like, I cannot see your subscriber, my friend. Dito, di kami makakita ng ulan from Kapangarap Vlog. Nasa ka ba sa Saudi? Kaibigan Kapangarap? Pahinga ako muna ko. Sige, sige manay, sige. Oo nga, lakas, ang lakas. Dubai po host from Kapangarap. Ayaw nga, malimit ang ulan dyan, malimit. Abu Dhabi, si Kapangarap Long. From Maldita FW. Ay, Abu Dhabi.
Ingat po kayo dyan ha, mga kaibigan ha. Ingat, mga nasa ibang bansa, mga OFW. Ingat-ingat po kayo dyan. Mahirap po magkasakit pag nasa malayo sa pamilya. Ma'am Sirisa, full watch po sa travel to Marinduque. Saan ka sa Marinduque nag-travel, Ma'am Sirisa? Dan Sangkapin Sukli po, from Grace Casero FW. Salamat tos. No problem, welcome. Oh, mahirap kasi magkasakit pag nasa ibang bansa ka. Malayo ka sa kamag-anak, wala mag-aalaga sa'yo. Kaya dubli ingat lang, dubli ingat. Maganda rin yung may white kasi isa ring nakakuha ng ng kumbaga sa communication. Mamaya lang tapos na Ate Maldita FW. Tapos na ulit. Ma'am Sirisa. Napanood ko na to may like na 203. 8 days ago. Nakita ko na kung sino nag-hide. Sa'yo, Katunying. PM mo sa akin, kaibigan Shirley. Huwag mo yung sabihin dito sa live stream. PM mo na lang sa akin. Bisan ngan kan. On, mega love shoutout. Butuan City, Cariaga, Philippines. Bisan ngan kan on. I subscribe to your YouTube channel. Like number 7 to your Butuan City, Cariaga, Philippines. May 19, 2022. Happy Fiesta. Bago dito, host. Okay, no problem. May moderator ka na. Binalitan ko ng mga nagbakas. Sabi na ba akong video, may nagbakas sa akin ng alagad. Di ko na binalikan na. Obo, wag mo nang balikan. Wag mo nang balikan yung alagad. Ma'am Sirisa, pangalawa May like na rin may like na rin. Napanood ko na rin. Maldita FW, nadikitan ko siguro. Nadikitan mo siguro. Ako kaya nakita mo vlog ko sa Abu Dhabi, bahay mo, balikan kita. Si Juliet Mugbang Katunying nag-hide sa'yo. Ma'am Sirisa, OTW ako sa'yo. Shout out sa 19 viewers. DJ Myra, BG. May jacket ka na, bisan ngan kanon. Kapangarap. Nagdikit ako sa'yo. Pangga. Pinanood ko kasi video kaya nalaman ko. Thanks, Kuya Tunying Maksam. Harang pa po ako, kapangarap. Ay Maldita. Bakas lang mga kaibigan, busy pa, sundan ko bakas nyo. Bago pa lang host from Bisan, ngan kanon. No problem, baba ka ng link mo, baba ng link. Bigyan natin ng dagdagan natin yung subscriber mo kaibigan. Pinanood ko na tong Bisan. Dito ako sa Bisita Iglesia ni Cristo kaibigan. Bisita Iglesia ni Cristo. Ay, sino to? Iba pala to, iba. Dito na ako sa
kaibigan, oh, PR, Pangulong Rodrigo Duterte ba to? PRRD project, update, Butuan City. Like number 12 ako, kaibigan. Baka napindot lang yan. Long. Di na sadyang na-hide. Nangyaring ganyan minsan. Oh, baka nga. Salamat sa support, Long, from Maldito FW Vlog. No problem po. Bisan yan on. Delete message restricted. Ba't nagbubura na message? Full pack na sa pinhouse. Ma'am Sirisa, hindi pa nakadikit oh. Hindi pa nakasubscribe. Ay, di pa naka-like pala. O, like number 207. O, like number 208. Ma'am Sirisa. Bisan yan kanon. BG. Certified Glow. Like ko na rin oh. Palit sa nakapin. Pabiyos at thumbs up po. Yan. Pin nga natin ito sa ano, Bisan. Bisan nga noon. Pagka-subscribe naman mga kaibigan. Nakapin si Bisan nga noon. Alido TV Vlog. Dan Dikit. Full pack po. Pabalik. From Grace. Casero FW Vlog. Wow. From Ma'am Sirisa. Tuwan-tuwa yung bata, oh. Tara, biyahe tayo Marinduque, Holy Week. Pranos Planet, Dan full pack. Si Pranos Planet pa nga pala. Bisan nga kan on. Salamat os. No problem. Thank you for coming, kaibigan. Bisan nga on. Salamat sa 17 viewers, 70 thumbs up. Thanks, Ma'am Sirisa from Pranos Planet. Pranos Planet, you're the next pin, my friend. For 10 minutes pala to. Ganda oh. Maldito FW World, OTW with bakas. Anak ko yan, Kuya Tony Maksam. Pogi ah. Mana sa nanay. Kaibigan Ma'am Sirisa. May konti kaibigan, sukli para iwas lagas from Alido. Oh, painit-initin nyo muna mga kaibigan. Pwede naman magbalik agad. Basta full watch, tapos maganda yung bakas. Hindi malalagas yan. Pero kung, alimbawa, yung nagdikit sa inyo, hindi naman nanood, nag-subscribe lang, nag-bell all, tapos ikaw, ganun din, lagas yun. Pero kung pares kayo nanood, pinanood nyo pareho ng tapos yung parehong video nyo, tapos maganda pareho yung inyong comment, hindi malalagas yan. Bisan nga ang kanon. Kuya Waba, aning pangalan dong. Dan full pack sa'yo. Yan o, tinatanong ko kaibigan, bisan ngan kanon.
Mamaya pa ako magsukli, nasa city lang. Sige, mamaya ako balikan, Rodski ah. Panuorin ko muna bago ako mag-rest back. Pinay Hikers in Switzerland. Pinay Hikers pa nga pala. Sige, tatapusin natin yan. Ayudan po natin yan lahat. May Mariones na, Mariones. Saan ka sa Marinduque, Ma'am Sirisa? Matagal din ako dyan sa Marinduque sa Gasan. Taga dyan dati yung boss ko eh. Sa mismong Gasan. Tapos ang video nyo. Santa Cruz po ay, Santa Cruz pala. Malayo sa Gasan yun. Maldita Dan from Bisan Ngan Kanon. More upload, kaibigan, Bisan Ngan Kanon. More upload lang, more upload. Sa kabila pa yung Gasan. Oo nga, iikot. Santa Cruz yun ang isang daungan, di ba? Daungan ng barko, Santa Cruz. Tapos meron sa, ano yan? Mga ba isang daungan? Doon kami dumadaong sa kabila eh. Oh host, damihan ko pa upload. Upload ka lang ng upload, kaibigan, Bisan. Tapos na ako dito sa sa PRRD project. Update Butuan City, Caraga Philippines, Duterte Administration project update. Almost done. Ito ba yung binaba mo, kaibigan, na link? Dito na ako sa Kanon to Ini, Butuan City, Caraga Philippines. 29 seconds, nag-iihaw ka ng ano ba ito, yellow pin? Like number 17. Sa yellow pin mo, iniihaw. Yan na, tapos na Bisan, dito ko Bisan Unang giveaway Bisan. Host, may ginig lang habang naglilinis. Sige po, sunod ko po kayong ikiipin kay ate like number 13. Panoorin ko lang tong kay Bisan Ngan Kanon. 2 minutes and 37 seconds. Pangalawa, kaibigan, Bisan. Bell O, like number 14. Ito, patapos na Kaibigan, Ma'am Sirisa. Host, makikinig. Bisan Ngan Kanon, Dan Pulpak po, from Ma'am Sirisa. Buwak pala, buwak. Yun. Ay, hindi pala buwak. Buwak sa pala yun? Sunod pala yun sa bugpog. Bisan Ngan Kanon, Bigi. Tagan CPC House. Yan na, tapos na Ma'am Sirisa.
Pangatlo, Bisan, oh. Bisan Kanon. Like number 13 kanina, di ba? 13, 14, oh. Like number 15. Bill All. Yan, oh. Kumakanta na si Ma'am Sirisa, oh. Malapit na Piergasan. Ayaw, Balanakan. I-like ko na, like 28. Oh, Balanakan pala, Balanakan. Malapit lang yun, Balanakan tapos Gasan. Teka, naglobat na oh. Shutdown. Power off. Dalawa na yung ano. Salamat host from Bisan Ngan Kanon. No problem, no problem. Pa-charge nga ba kawit? Pa-charge. Dalawa ng CP yung ano, nalobat. Di na i-charge kagabi. Bisan nga Kanon, BGBG. Shoutout po sa 14 viewers. May grab shoutout sa inyo. Tapos na, kaibigan, Bisan nga Kanon, oh. Doon. Tapos na rin, oh. Ito, tapos na rin, oh. Next Phoenix, ano pala si... Nasaan ba yun? Pranos Planet. Yung next Pranos Planet. Pranos Planet. Unang giveaway, Pranos Planet. Dito ko sa flower. I'm here in flower. Flower name in English. Off comment, my friend. Off comment. But no problem. Next, my friend, Pranos. Off comment, my friend, your video upload flower name in English is off comment. Please open to your comment section. 3 giveaway, my friend, Pranos Planet. Alido. Done, my friend, Pranos. DC. Okay, wait, I open my comment. Tita Marlies Vlog, nag-drop din ng bahay. Shoutout sa 10 viewers. Meron na tayong ano. Grace Kaser, FW Vlog, Dan, full pack po. Ba't di umangat yung ano mo, Ma'am Sirisa?
300 plus ka pa lang, grade 3. Tagal ka na nagwaway, grade 3 pa rin. Kaibigan Alido. Nandito ko sa bahay mo, kaibigan Alido TV Vlog. Like number 11 and bell all. Pranos Planet. Dan watch, my friend. And this one, my friend. Full watch. Sunog sa basi ko na, lagi na lang, bakit kaya? Kawawa naman mga taga rito. Pangalawa, kaibigan Alido. Tusok to kayo from Pops Tony. Matagal ako, di na ako pag-upload kuya kasi wala ako may upload. Mag-video ka na mag-video dyan, kahit ano. Daming pwedeng i-video dyan sa Marinduque. Kaibigan Alido, pangatlo. Marami pa lang di nakadikit sa'yo, kaibigan Alido. Like number 13. 11, 12, 13. Pero next month, meron ako ulit upload, beats ulit. Everyday dapat. Ma'am Serisa. Everyday dapat pag hindi pa monetize. Ako, monetize na kaya tinatamad na. Hindi ko pa lang na-edit. Good afternoon po from Pops Tony. Thank you so much, Katonying, from Tita Marlies Vlog. No problem po, no problem. Alidos Vlog, sir, comment section on now. Nandito na po ako work. Nandito na po ako sa work. Nauwi lang ako doon kapag mahaba holiday. Ay, sa Manila ka pala nag-work? Sa Manila ka nag-work? Thank you bro from Alido TV Vlog. Ronski, nag-drop din ng bahay. Isunod ko pala si Ronski. $14 minutes to bro, 14 minutes. Tapusin ko yan, no problem. Yan, may mga bumbero na, oh. Thanks, house, for support. God bless you. Same to you, my friend, Pranos Planet. God bless you too. Thank you, bro. No problem, bro, no problem. Shoutout sa 12 viewers. Pranos Planet. Yan. BG, my friend. Thank you, thank you. Last, ano na po ako ha? Last 20... 32 pala, 32. Kalating oras na lang. Mag-end na po ako. Palang usok ko. Grabe. Malawak siguro to kaibigan Alido, no? Ano, malawak na sunog to. Ilang kabayan to? Marvin Karaoke TV. Pa-jacket house. May jacket ka na, kaibigan Marvin Karaoke. Fred 86, 88 subscriber. Dito ko sa latest upload mo kaibigan Marvin, ha. Traveling to my hometown, Marvin Karaoke TV. 13 minutes and 30 seconds. Like number 1.
13 views, walang like. Grabe naman yung mga nag-views, di pa nag-like. City5 Glow, salamat po, Pinay Hikers in Switzerland. Pababa nga po ng bahay, Pinay Hikers in Switzerland. Lawak yan bro, halos 2 oras yan kagabi. Oh, daming bahay nun. Pinay Hikers in Switzerland, please drop your link. Auntie Dada channel, thank you very much, Auntie Dada. Naka-idli pala ako from Edgar Nolas channel. Yun, thank you my friend, Pinay Hikers in Switzerland. Thanks host, patamsak, bagong upload video. Yan na ba yun? Traveling to my hometown. Sige ulan dito. Ito ka ulan lang dito manay. Nicolas Seta, Idol Alido. Grace kasi FW Vlog, Super MC Vlog, Dan po, Pulpak, Pasukli. Dan tamsak sa'yo host. Oh, thank you. 72 now. Makipagdikitan ka lang dyan, kaibigan Marvin Karaoke TV. Nagbabalik yan mga yan, mga legit yan. Puro ano yan, puro main. Ma'am si Risa, dito ako sa adventure mo, Marinduque, 40 minutes. Yun, the best. Kaibigan Alido, yan mga totoo talagang ano. Mga natututong YouTuber. Ganyan mag-mention para sure na babalikan kayo. 14 minutes din, 15 minutes din yung kay kaibigan Alido, 14.59. Shoutout sa 13 viewers. Salamat, Manay Teta. Nawalan na si Bingan gan kanon. Nanya ka pa bisan ngan kanon. Bisan ngan kanon. Alidadan pulpak sa'yo, boss. Sunog sa basay ko. Hala, nakakatakot naman yun. Magbaba kayo. Wag, mamaya, kaka-live stream mo lang. Salamat bro from Ronski, no problem. Densky May, Inspiration Vlog. Mega love shoutout, my friend. May jacket ka na po, may jacket ka na. Si Ate Dini pala to eh. Dan to hasta Gronsky Life TV. Dan there from Pranos Planet. Thank you my friend Pranos Planet. Thank you for coming to my live stream. Salamat from Ate Densky May, Inspiration Vlog. Si Ate Dini ako pala yun, bawal ba? Hindi naman bawal. Mahirap na baka mapalo ka ni Lolo. Baka konti lang ibigay sa yung WH. Tambay ko ito sa'yo from Densky. Salamat po. Thank you, Ate Dini ako. May ginagawa ako from Ate Dini ako. Sige, okay lang po yan, Ate Dini ako. Mamaya, kaibigan, may Radaya Santa. Tinang ko uli yung yung alas 5, maglalaga si Luloy, alas 5. Sige, wag na lang, from Edgar Nolas channel. May pandikit ka pa ba dyan, tita? Mani, tita? Yan na, tapos na, kaibigan Alido. Tapos na rin, kaibigan Alido. Ito na, sa harang na, oh. Take your time, sis Dini. CNN na, CNN.
Ronski, kaibigan Ronski. Premier lang pala to, premier. Tusok na po from anak sa pubring kahoy. Ha? Okay lang yan. Basta hindi mag-stay. Like number 20, kaibigan Ronski. May bakas yan, kaibigan Ronski, ha? May bakas. Kaibigan Ronski, oh, di pa nakadikit, oh. Pawala-wala bro, na-play na kita kanina, 5 bro, 5. Yung laban ng gagamba sa 2022. Like number 22 bro Ronski. Like number 23, kaibigan Ronski. Bro Ronski, like number 20 sa premier mo. 23. Palit. Anak sa pubring kahoy. Sino pa? Ronski? Sino nga mga... Tumuna tayo kay Pinay. Sunod natin si ano ba yun? Marvin Karaoke. Ate Pinay Hikers. Ate Pinay Hikers, oh. Ba't nag-ano na yun, oh? Namumula pa, oh. Ate Pinay Hikers. May galabsat at gagambrak. Bro Ronski like 20. Anak sa pabring kahoy. Kain tayo, Super MC. Charger. Malulubat na, Stunying. Pangalawa po, ate. Pinay Hiker. Like number 21 na to, 21. Ilang minutes to? 8 minutes and 42 seconds. Ayan po, bell all now. Pangatlo po, ate Pinay Hikers. Ayan po, pangatlo. Like number 23. May dumikit na isa. Ma'am si Risa, kaibigan dating dikit. Wala akong charger. Tika lang. Next po kay Pinay Hikers.
Marvin Karaoke. Wala na si ano, si Ngan Kanon. Harang kapatid from Tuwalya Dakat. Anong main mo, kaibigan Tuwalya? Dikit na rin ito tayo. Anong main mo, kaibigan Tuwalya? Harang kapatid. Hoy Pinay, galing na ako sa bahay mo from Gagamrak. Maraming salamat po from anak sa pobreng kahoy. Diyan, lagyan ko ng jacket ate. Sige, lagyan ko ng jacket. Pets, dikit na ito sa'yo. Like 76 bro from Gagamrak. Kalimutan mag-like kanina, Gagamrak. Salamat po sa like yan, sa like. Sunod natin si Marvin Karaoke. Sunod natin si, napagdala si Grace Cesar. Pinay hikers in Switzerland, done to you. Like there, nice sharing. From Pranos Planet. Okay sis Dini, lakas ng ulan dyan no. Oo, kanina, ang lakas pa kanina. Kaibigan anak sa pobreng kahoy. Gagamrak TV, nag-drop din ng bahay. Gagamrak TV, bigi-bigi. Grace Caser FW Vlog, nag-drop din ng bahay. Inom lang ang tubig. Yung dumikit, babalikan ko kayo pagtapos ng work ko. Sure, balik ko yan. Opo, sure yan, sure. Basta po pag may bakas, sure po na babalikan. My friend, Pinay hikers in Switzerland, tapos na po. Ito po, nasa ano na oh. Ate Pinay in Switzerland. Nandito na sa Brosio Spiral Biodac Mountain Pass in Switzerland. I-like ko na rin po like number 72. Nandito na rin lang naman. Ito po, patapos na rin oh. Yung inyong tapos na po, tapos na. More upload lang po, Ate Pinay, hiker. Tapusin ko na po, para ano,
Sayang naman, nandito na. Tapos pasutok sa premiere ko, kapatid. Baba mo ng link, ate. Baba ng link. Tita Marlies, dan na daw po si kaibigan Alido. Baba ng bahay, ate. Dini ako. Marvin Karaoke TV, oh. Like number 3. Bell all na, bro. Like number 3, bell all. Pangalawa, kaibigan Marlene ay Marvin. Marvin Karaoke. Subscribe, bell all, like number 4. Ilang minuto ba to? 13 minutes. No problem yan. 13 minutes lang yan. Yan, tapos na po uli. Ate ano? Pinay Hiker. Marvin Video Okay ay Karaoke TV, oh. Pangatlo. Like number 5. Next, si Ate Dini ako. Pathumbs up naman po dito, pathumbs up. Mga kaibigan, sa mga naandyan po 13 na naandyan, pathumbs up nga po dito, thumbs up. Premier lang po to, madali lang po thumbs upan. Megamrak TV, dating dikit done watching po. At thumbs up from Grace Caser FW. Lakas ulit, ulan dito. Pathumbs up po sa nakapin. Kay Tuwal Dakel, ano yan? Tuwayla Dakat. Tuwalya nang pati na ako. Gagambra ko TW bro. Nakatambay lang to ah. Hanggang matapos ka from Edgar Nolas Channel. Malapit ako mag-end. 8 minutes lang, 8 minutes. Thumbs up ko lang si Ate Dini ako. Ma-play ko naman lahat. Ma-play ko na si kaibigan Alido. Gagamrak. Grace Caser. Ma'am Sirisa. Hoy Pinay, galing na ako sa bahay. Grabe si Gagamrak ko. Naulan din sa'yo, Tits. Ate Dini ako. Tsaka yung ano si Ate Dini ako rin yun. Yung Densi. Yun o, Densi may inspiration vlog. Buy their house. Now it's my lunch time on good day. See you tomorrow. Okay. Thank you my friend. Promise Planet. Thank you for coming. And see you again in the next live stream. And I will visit your upload video or live streamer. If you are live streamer, I will visit you again. Thumbs up kuya from Ate Emma Helping Hands. Thank you Ate Emma. Good PM to all here from Ate Emma Helping Hands. May kalabsatan everyone. Kumusta ka na kuya? Na-miss kita kuya. Okay lang po ate, okay lang. Nag-live lang ako ngayong hapon na sinipag. Pero salamat naman at meron naman tayo 77 thumbs up. Hindi pangit yung pag-live natin ng hapon. Pero next
Next po, 9 AM pa rin ako, 9 AM. Regards kay Ate Wifey from Ate ML Finance. Okay, nandito siya, nakikinig lang. Dan sa nakapin, pasukli from Grace kasi FW. Pasukli daw at din ako. Tita Marlies Vlog, Dan tusok dikit, nag-iwan na ako ng bakas. Kalab si Melvin Hans, big love siya to, Tita Vlogs 2. Nakasulan dito from Edgar Nolas Channel, Pinay Hikers in Switzerland, nag-BDBD. Lagi na lang umuulan. Ha? Parang walang katapusan. Tulad ng paghihirap ko ngayon, parang walang humpay. Iniwan mo akong nag-iisa at basang-basa pa sa ulan. Kantahan mo na for Agusbang Channel. Pero wag mag-alala, di na kita gagambalain. Huwag ka kumanta, lalo lakas ang ulan. Malala mo sanang may nagmamahal sa'yo. Ako Kaway Ladan, full pack sa'yo Lods from Tita Marlies Vlog. Yan na, tumigil na ulan. Yan ang silip na nga, Dan full pack from Ma'am Sharissa. Ronski Life TV yun. Nag-drop din ang bahay si Ronski Life. Diago Marak, Dan watching digit. Dan digit from Alida TV Vlog. Yan na, tapos na po oh. Kaibigan Marvin Karaoke TV. Ayan o, patapos na rin o, Marvin Karaoke. Like, comment. La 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 sing, la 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 sing, la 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 sing. Rodian Channel 78, good afternoon host from Rodian. You have a good director, my friend. 188 subscriber, nadikitan ko lang to si Rodian eh. May moderator ka na kaibigan. Time is up. 10 minutes ko, 8 minutes. Haha, lasing. Lasing, di ka naman lasing. Joke lang eh, joke lang. Ma'am Sirisa, Dan to you from Tuwaila, Dakat. Host greeting from me. Indonesian from Rodian Channel 78. Or Rodian Mistola. Iba yung Rodian Mistola, di ba? May yung Rodian Mistola. Rodian Mistola. Thank you my friend. Ridwan pala, Ridwan. Ridwan Channel 78. Thank you for coming my friend. At din niya ako, live number 12. Di pa nakasubscribe oh. Oh. Live 13. Live number 13, bell all. Lagi na lang walang ulam. Like number 14, atin din ako. Thumbs up post from Ridwan Channel 78. Ingat kayo kuya dyan, malakas ang ulan. O may ano nga yan, low pressure. Alicia dyan na, thumbs up post.
Live 14. Si Kuya Uyi pala to. Si Uyi vlog pala to ate. No problem. Pangatlo ate Denny, kayang Kuya vlog. Like 15. Magbukas nga pala ako. Yun, may mga bakasyon atinin niya ako. Eto Ning, mag-out na po muna ako, prepare na ako, gamit ko, uwian na kasi. See you on Monday. Sige Ma'am Sirisa, salamat. Thank you very much. Ingat lagi dyan sa trabaho mo. Tito Marlins Vlog, dyan na po. Alicia Indiana, good evening my friend from Ridoan Channel. Imo selfie nga, dan tamsak na rin dikit. Thank you, Tawila from Tita Marlies Vlog. Good afternoon my friend from Indonesia, need support from all friends. Drop your link my friend, Ridoan Channel 76. Ridoan, please. Drop your link, please drop your link. Like number 55 Ate Emma. Thank you so much kuya sa pag-pin. Ayun o. Hindi makita. Liwanag. O like number 55. Tapusin ko lang yung ano. Thriller. Like number 56 Ate Emma. Oh. Tapusin ko din yung thriller. Like 57. Oh. Blink pa. Drop your link my friend, Ridoan Channel. Salamat kuya, no problem. Good afternoon my friend from Indian. Drop your link my friend, Ridoan Channel 78. I will pin your latest upload. Alicia na tayo, Alicia na. Yan o, tapos na yung thriller natin mo. Alicia Indiana. Like number 1. 13 minutes pa lang oh. Like number 1 oh. Panoorin ko rin, nasa harang.
Yan o, matatapos na o. Matatapos na rin itong isa o. Pangalawa, Alicia Indiana. Di pa nakasubscribe oh. Bigyan lang bro, marami na akong customer. Sa didikit. Sige bro, unahin mo yung customer mo. Unahin mo yung customer mo. Good evening to bro, Red Doan channel. Pangatlo, Alicia Indiana. Ate Alicia, oh, pangatlo po. Like number 3. Riduan Channel 78 Yahoo. Good evening to my friend from Marvin Karaoke Vlog. IC Terry Gaming, shout out to all. Raider Style, nagalag shoutout. Harang uli, Jan Sirdan. Marvin Kalaway, how are you my friend? Salamat host from Ate Alicia Indiana. Tatlo po, nanonood ako tatlo Ate Alicia. Lakas ulan yan kuya. Oh, lakas nga, lakas kaibigan Jan Sirdan. Baguan o from IC3 Gaming. You are a ML player gamer, my friend. IC3 Gaming. Perdian ganun, nag-grab shoutout from Tito Merlis Vlog. Mga kaibigan, my times is up. Magpapaalam na po ako sa inyo mga kaibigan. See you next live stream. Hindi natin alam kung kailan, baka bukas sa makalawa. Thank you for coming. Sa bawat isa sa atin, ingat po lahat, lalo ngayon tag-ulan na. Sa mga nasa ibang bansa, ingat po ng marami. Thank you very much sa inyong lahat, and God bless us all. Ingat po ang lahat, ang bawat isa sa atin mga kaibigan. Thank you, God bless us all always. Lumatema. Bye-bye po sa lahat, bye-bye. At hindi ako, salamat po. Jan Sirdan, kanina ka pala ko yan. O 3 hours na ako, kaibigan Jan Sirdan, 3 hours na. Sobrang thank you sa mga dumikit. Katunying salamat. Walang problema po, Tito Marlis Vlog. Thanks again my friend, success always from Don. Yes my friend, next time na lang, next time. Sige, thank you very much. Tapusin ko tong kay ate Alicia Indiana. Hindi ko skip yan kung matapos. Tapusin ko yan. Yun, ingat po ang bawat isa sa atin mga kaibigan. Bye bye.